pinalayas siya ng kanyang pamilya dahil hindi siya marunong gumamit ng fire magic, pero siya pala ang pinakamalakas na wind magic user sa mundo. Itinuring nakabiguan si Kosoma Kanagi sa pamilya Kanagi, na kinikilalang pinakamalakas na gumagamit ng mahika ng apoy. Hindi niya magamit ang kahit katiting na apoy, at nang matalo siya sa isang tunggalian para maging tagapagmana ng pamilya laban sa kanyang pangalawang pinsan, labis na nadismaya ang kanyang ama kaya pinalayas niya ito. Nawasak si Kosomov ngunit umalis siya ng bansa upang humanap ng mga pagkakataong lumakas, at pagkaraan ng apat na taon, bumalik siya sa kanilang bansa bilang isang malakas na gumagamit ng mahika ng hangin. Bumisita siya sa isang lalaki na nag-hire sa kanya upang harapin ang isang multo sa kanyang ari-arian, ngunit nalaman niyang tumawag din siya ng ibang tao doon. Ang isa pang magic user sa harap niya ay si Shinjo, isang mayabang na lalaki mula sa isang sangay ng pamilya Kanagi. Ininsulto ni Shen Jose si Kasomar tinawag siyang talunan, at sinabihan siyang umalis. Biglang may lumabas na multo, at humarap si Shenjo, umaasang paalisin ito at makuha ang lahat ng gantimpala. Ginagamit niya ang kanyang mahika sa apoy sa multo, na nagdadobol nito at ibinalik ito sa kanya. Nasusunog ang buong mansyon, at sinasamantala ni Kasoma ang pagkakataong ito para taasan ng isang beses ang kanyang bayad sa kanyang kliyente kung gusto niyang mabuhay. Tinanggap ng lalaki ang deal, at agad na tinawag ni Kasoma ang mga espirito ng hangin upang tulungan siya. Sa kanilang kapangyarihan, sabay-sabay niyang binubuga ang apoy mula sa mansyon. Pagkatapos ay nakulong niya ang demonyo sa isang wind barrier at pinutol ito ng mga wind blades, winawasak ito ng tuluyan. Pagkatapos nito, sinipa niya si Shenjo at sinabihan siyang ihinto ang pagpapanggap na nasugatan dahil ang pamilya Kanagi ay may proteksyon ng mga espirito ng apoy at ang gayong maliliit na apoy ay hindi makakapinsala sa kanila. Nagising si Shenjo at nagpahayag ng pagtataka na maaaring gumamit si Kasouman ng mahika ng hangin. Pagkatapos ng insidente sa kliyente, bumalik si Shenjo sa mansion ng Kanagi at sinabi sa pinuno ng pamilya na si Joshua, ang kanyang anak na babae na si Irene, at ang ama ni Kasoma na si Gardo tungkol sa pagkakaroon niya ng mahika ng hangin. Nagulat silang lahat ng malaman nila ito. Sa gabi, isang mahiwagang wind magic user ang umatake kay Shenjo at sa kanyang mga kaibigan, at kinaumagahan, natagpuan ni na Joshua at Gardo ang kanilang mga bangkay. Pinatawag nila ang pinuno ng Fugo Clan, isang pamilya ng mga gumagamit ng wind magic na nagsilbi sa pamilyang Kanagi, upang imbestigahan ang bagay. Sinabi ni Fugo na ang mga lalaki ay pinaslang ng salamangka ng hangin na mas malakas kaysa sa kanila, at iniisip ng lahat na ang salarin ay si Kasoma. Hindi pa rin naniniwala si Joshua, kaya ipinadala niya ang kapatid ni Shenjo at isa pang malakas na miyembro mula sa pamilya nila upang hulihin si Kasoma. Sumama si Irene ng walang pahintulot ng kanyang pinsan, ngunit ang kapatid ni Shinjo ay naninindagan na siya mismo ang maghihiganti sa kanyang kapatid. Nang makarating sila sa isang construction site kung saan siya nakita, ang tatlo ay tumakbo patungo sa kanya, ngunit si Irene ay nakulong sa isang wind barrier. Ipinatawag ni Irene ang kanyang flame sword at gumamit ng makapangyarihang fire magic para masira ito, ngunit hindi ito madali. Pansamantala, natagpuan ng dalawang lalaki si Kasouma at inakusahan nila siya ng pagpaslang sa tatlong miyembro ng pamilya. Sumagot si Kasouma na wala siyang ginawa, at sinabi nila sa kanya na sabihin ang eksaktong parehong bagay sa pinuno ng pamilya. Gayunpaman, inanunsyo ni Kosoma na hindi na siya bahagi ng kanilang pamilya, at dapat pumunta rito si Joshua kung gusto niyang makipag-usap. Gumagamit siya ng wind magic para putulin ang isang bahagi ng sasakyan, at ilantad ang isang especially ia mula sa pamilyang Fugo na nagtatago sa likod nito. Binalaan ng dalawang lalaki si Kasoma na nagagamit sila ng puwersa kung hindi siya makikipagtulungan, at sinabi niya sa kanila na gawin ito. Naghahanda ang kapatid ni Shinjo ng kanyang bowl ang apoy, ngunit bago pa man siya makaatake, minamanipula ni Kasoma ang hangin upang ito ay sumabog, na pinatumba siya. Bigla, nakaramdam si kasuma ng masamang presensya sa likod niya, at inatake ng isang nakatagong gumagamit ng wind magic ang dalawang lalaki mula sa pamilya Kanagi, at dinurog sila sa pamamagitan ng pagiba ng isang gusali. Nagulat si Kasoma, at sa pagtingali niya, nakita niya ang isang kamay na nakatago sa mga wind spirits. Nang mawala ang kamay, napansin niya ang isang maliwanag na apoy sa kanyang likuran, at lumingon siya upang makita si Irene, ang babae na tumalo sa kanya upang maging tagapagmana ng pamilya. Iniisip ni Irene na pinaslang niya ang dalawa pang miyembro ng kanyang pamilya at galit na galit na inatake siya. Si Kasoma ay patuloy na nagsasabi sa kanya na ito ay isang hindi pagkakaunawaan, habang siya ay umiiwas hindi pa siya handang makarinag ng anuman, at dinasormahan pa siya ni Kosoma para kausapin siya, ngunit ibinalik niya ang kanyang apoy na espada. Tumalon pabalik si Kosoma, habang tinawag ni Irene ang mga espirito ng apoy upang bigyan siya ng kapangyarihan at inaatake siya, ngunit pinuto niya ang kanyang pag-atake. Hindi makapaniwala si Irene kung gaano siya naging makapangyarihan. Sinabi muli sa kanya ni Kosoma na hindi siya ang pumaslang sa mga miyembro ng kanilang pamilya, at hiniling sa kanya na maghanap ng isa pang gumagamit ng wind magic ng mag-isa. Pagkatapos ay kinutsa niya si Irene at sinabi na kung siya ang susunod na pinuno ng pamilya, ang pamilya Kanagi ay tiyak na mapapahamak. Dahil doon, lumipad si Kosoma at naging invisible, at habang ginagambala ng wind spell si Irene, isinumpa niya ito at sinabing hindi niya ito patatawarin kailanman pumunta si Kasoma sa isang mataas na gusali at napagtanto na may nagsisikap na iframe siya para sa pananakit sa pamilya Kanagi. Pero wala siyang planong hayaan ang taong iyon na gawin ang gusto niya. Habang inihahatid ni Irene ang balita tungkol kay Kasoma kina Joshua at Gardo, naniniwala sila na hindi siya ang may kasalanan. Nagboluntaryo si Gardo na dalhin ang kanyang anak sa bahay ng pamilya, at handa siyang gumamit ng puwersa kung hindi siya susunod. Tinawag niya si Kasoma at hiniling na makipagkita sa kanya sa gabi, at nang marinig ang kanyang boses ay nagbabalik ito ng ilang kakilakilabot na alaala para kay Kasoma. Nang matalo siya noon kay Irene, tinawag siya ni Gardo na kahihiyan sa pamilyang Kanagi, at kahit na humingi siya ng tawad at hiniling na manatili, si Kasoma ay sinampal at itinapon sa labas ng pamilya. Noon, siya ay isang mahina na hindi makalaban sa kanyang ama, ngunit binugon niya ang huling apat na taon sa pagsasanay at nais niyang ipakita sa kanya kung sino ang mas malakas ngayon. Nagkikita sila sa gabi, at agad na hiniling ni Gardo kay Kasoma na isuko ang sarili. Tumanggi siya at sinabihan siyang labanan siya kung gusto niyang hulihin siya. Sinagot ni Gardo ang kanyang hamon, at umatake si Kasoma gamit ang kanyang wind blades. Ang kanyang ama ay kino-counter silang lahat gamit ang kanyang automaticong fire shield nang hindi man lang gumagalaw. Pagkatapos nito, inatake ni Gardo si Cosoma na maari lamang tumakas mula sa kanyang apoy at gumamit ng wind barrier, habang siya ay napapalibutan ng apoy sa lahat ng panig. Hingal na hingal siya at napansin niyang walang nasusunog ang apoy ni Gardo maliban sa target niya at dahil sa control na iyon, tinawag siyang pinakamalakas na gumagamit ng apoy sa pamilya sinabihan ni Gardo si kasuma na ihanda ang sarili dahil hindi na siya magpipigil ngayon, at tumawag siya ng mga fire spirit para humingi ng tulong habang lumilikha siya ng malakas na bowl ang apoy. Nang malapit na niyang ilunsad ito, ginamit ni Kosoma ang kanyang lihim na paggalaw at pinasabog ito sa pamamagitan ng pagkontrol sa hangin. Gayunpaman, si Gardo ay hindi nasaktan kahit na siya ay literal na nag-aapoy, at inaangkin niya na siya ay hindi mahina or weak lang upang matalo ng trick na ito. Sinabi niya na siya ay nadismaya kay Kosomad na nagtanong sa kanya kung kailan siya nagkaroon ng anumang mga inaasahan para sa kanya. Pagkatapos ng kaunting melodramatic dialogues, nagpa siya si Gardo na ipakita sa kanyang anak ang kanyang tunay na lakas. Nagpatawag siya ng higit pang mga espiritu ng apoy, at ang kanyang apoy ay biglang naging kulay asol, na siyang pinakamataas na antas ng magic ng apoy, at isang tao lamang ang maaaring gumamit nito sa isang henerasyon. Gayunpaman, ang ating bayani ay mayroon ding alas at tinawag niya ang napakaraming wind spirit at pinalibutan nito si Gardo. Itinaboy ni Kasoma ang kanyang apoy at pinatumba siya, at napagtanto ni Gardo na ang kanyang anak ay lumakas na. Tumatawa si Kasoma habang ipinagdiriwang niya ang kanyang tagumpay, ngunit pagkatapos ay nawala agad ang kanyang layunin matapos talunin ang kanyang ama. Maya-maya, pumunta siya sa kanyang hotel at naramdaman niyang may fire user na nagtatago sa kanya. Tinawag siya ni Kasoma at nakita ang kanyang nakababatang kapatid na si Renzo na pumunta rito upang hilingin na sumuko siya sa pamilya. Tinawag siya ni Kasoma sa kanyang silid upang makipag-usap, at doon tinanong siya ni Renzo kung siya ay isang kontraktor na nakakuha ng kanyang mahika ng hangin ng direkta mula sa Wind Spirit King. Alam niya na ang mga kontraktor ang pinakamalakas na gumagamit ng mahika, at may chismis online tungkol sa isang maalamat na kontraktor mula sa kanilang bansa. Sinabi ni Kasoma sa kanyang kapatid na siya ay hindi nag-iisip na naniniwala siya sa lahat ng nababasa niya online, at pagkatapos ay palihim na binago ang paksa upang tanungin si Renzo kung bakit siya narito. Tinanong siya ni Renzo ng parehong tanong tungkol sa pagpaslang sa mga miyembro ng pamilya ng Kanagi, ngunit naniniwala siya nang sabihin ni Kasoma na hindi niya ginawa iyon. Sinabi niya na paniniwalaan din siya ni Joshua, at kahit alam ito ni Kosoma, ayaw niyang puntahan siya dahil ang ibig niyang sabihin ay sumuko na siya sa pamilyang nagtakwil sa kanya. Sinabi ni Kosoma na wala siyang pakialam, kahit na masira ang pamilya dahil sa malakas na gumagamit ng wind magic, at si Renzo ay nagsimulang umiyak dahil hindi niya makumbinsi ang kanyang kapatid na tulungan sila. Naawa si Kosoma sa mga luha ng kanyang kapatid at sinabihan siyang manatili sa gabi. Nang maglaon. Habang binabantayan ni Kasoma ang natutulog na si Renzo, naramdaman niyang muli ang masamang presensya at napagtanto na nasa paligid ang umaatake. Ginagamit ng attacker ang kanyang kapangyarihan para wasakin ang hotel sa kalahati, at hindi makapaniwala si Kasoma. Jane Aisang niya si Renzo at hinawakan siya para tumalon mula sa bintana, ngunit paglabas nila sa bintana, nakita nila na nandoon si Irene dahil sinusundan niya si Kasoma para atakihin siya at sa tingin niya ay tumatakas siya dahil natatakot siya sa kanya. Ang putol na bahagi ng gusali ay dumudulas at babagsak na sa kanyang ulo. Si Irene ay delusional at sa tingin niya ay inihanda ni Kasoma ang pag-atake na ito para tapusin siya. Naalala ni Irene ang nangyari sa kanilang mga kasamahan, ngunit naninindagan pa rin siya habang pinasabog niya ang bumagsak na gusali upang manatiling ligtas. Habang bumagsak ang gusali sa kanya, si Kusoma ay nakalapag din ng ligtas at naramdamang nasa malapit pa rin ang umaatake. Sinabihan niya si Renzo na magtago, at pagkatapos noon, ang misteryosong umaatake ay nagpakita sa likod niya. Magiliw siyang binati ni Kusoma at sinabi sa kanya na wala siyang pakialam kahit anong gawin niya sa pamilya Kanagi, ngunit hindi niya hahayaang sakta ng sino man ang kanyang kapatid. Inatake siya ni Kusoma gamit ang mga wind blades, ngunit wala itong epekto sa kanya bigla niyang narinig na umiiyak si Renzo at napagtanto niyang inatake siya. Habang naaabala si Kasoma, inaatake siya ng kontrabida, at iniwasan ni Kasoma ang kanyang pag-atake at nag counter sa himpapawid kung saan pinagmasdan niyang mabuti ang kanyang mukha. Nawala ang kontrabida, at pagkatapos ay napagtanto ni Kasoma na si Renzo ay kinuha, kaya umalis siya upang iligtas siya. Nang paalis na siya, lumabas si Irene mula sa mga durug na bato sa pamamagitan ng pagsunog sa gusali at nagpa siya natapusin si Kasoma dahil sa pag-atake sa kanya ng ganito. Dumiretso si Kasoma sa mansion ng Kanagi, at wala siyang mahanap na magandang alaala tungkol sa lugar na ito. Ayaw niyang pumunta dito pero wala siyang choice dahil kailangan niya ang tulong nila para mailigtas si Renzo. Pagpasok pa lang niya sa gate, hinarang siya ng limang lalaki at inakusahan siya ng pagpaslang. Naalala ni Kasoman na lahat sila ay binubuli siya noon. Inaatake nila siya, ngunit ang kanilang mahihinang apoy ay walang epekto sa kanya, at lahat sila ay tinatangay niya. Sinabi niya sa kanila na mayroon lamang siyang pakay sa pinuno ng pamilya, at hindi sa mga walang pangalan na extra. Pagkatapos, pumunta doon si Joshua para batiin siya ng personal. Siya ay tumawa ng marinig na si Kasouma ay tinalo ang kanyang ama, ngunit pagkatapos ay naging seryoso siya nang malaman ang tungkol sa pagdukot kay Renzo. Mukhang alam na niya kung sino ang nasa likod nito at ang motibasyon din nila. Kaya't hiniling niya kay Kasouma na pumasok sa loob upang makipag-usap. Ipinakita sa kanya ni Joshua ang isang picture book ng mga Wind Magic user, at kinilala ni Kasouma ang lalaking nakaharap niya sinasabi niya na siya ay mukhang hindi makatao at may masamang aura sa paligid niya, at kinumpirma ni Joshua ang kanyang mga pagdududa ngayon. Bago niya masabi ang mga detalye kay Kosomo, biglang pumasok si Irene sa silid at inatake si Kosomo gamit ang kanyang flame sword. Ngunit inutusan siya ni Joshua na huminto. Naguguluhan siya habang pinapagalitan siya nito sa pag ng mag-isa at pag-atake. Tinawag ni Irene si Kosoma na isang asasin, ngunit sinabi sa kanya ni Joshua na inosente si Kosoma, at ang kanilang kaaway ay ang Fugo Clan. Inaangkin niya na ang lalaking nakaharap ni Kosoma ay si Ryoya, ang anak ng pinuno ng Fugo Clan, at lahat ng miyembro ay nawawala mula nang siya ay nakita, na nangangahulugang lahat sila ay mga kasabwat hindi makapaniwala si Irene dahil ang Fugo clan ay naging tapat nilang lingkod na pamilya sa mga henerasyon, ngunit ikinwento ni Joshua sa kanya ang nangyari bago iyon. Sinabi niya na noong unang panahon, ang Fugo clan ay dating kilalang pamilya ng mga kriminal, at halos hindi sila natalo ng pamilya Kanagi sa isang digmaan tatlong daang taon na ang nakalilipas. Sinliyohan nila ang pinagmumula ng kapangyarihan ng Fugo clan, na isang napakalakas na demonyong sinasamba nila. Nagulat si Nakasoma at Irene, at iminungkahi ni Joshua na inagaw nila si Renzo bilang isang sakripisyo upang palayain ang demonyo at maging mas malakas muli. Galit na galit si Kasoma nang marinig ito, habang inaalala niya ang isa pang taong minahal niya na nasa kripisyo. Sinabi sa kanila ni Joshua na ang demonyong sinasamba ng Fugo Clan ay nakulong sa isang malakas na selyo ng apoy, na sumusunog sa sino mang humawak dito hanggang masawi. Ang tanging makakaligtas sa kapangyarihang iyon ay ang mga kagyat na miyembro ng pamilya Kanagi, dahil nilikha nila ang selyo at maaari rin nilang alisin ito. Kapag nakalabas na ang demonyo, papasok siya sa loob ng isang tao mula sa Fugo Clan at bibigyan siya ng malaking kapangyarihan, habang ang ibang miyembro ay magkakaroon din ng kakayahang kontrolin ang masasamang espiritu. Naniniwala si Joshua na si Rayoya ay host na ng masamang espiritu, at sa susunod ay siya na ang magiging host ng demonyo. Tiyak din na tulad ng pagkalayo ng demonyo mula sa Selyo, makikilala nito si Renzo bilang miyembro ng bloodline ng kaaway at lalamunan siya. Galit na nagpahayag si Irene na hindi niya hahaya ang mangyari iyon. Tinawag niya ang Fugo Clan na walang utang na loob, at sinabi na ang kanilang sama ng loob ay hindi makatwiran matapos silang kunin ng pamilya kanogi at ibalik sila sa tamang landas hindi sumasang-ayon si Kosoma sa kanya at sinabing ginamit lamang sila ng pamilya Kanagi bilang mga kasangkapan at hindi kailanman gumawa ng anuman para sa kanila. Alam niya kung paano tinatrato ang mga taong walang kapangyarihan sa pamilyang ito, at dahil natrato ng masama ang pamilya Fugo sa loob ng tatlong daang taon, tama sila na mag-alsa. Sumasang-ayon din si Joshua kay Kosoma, at sinabing sinubukan niyang iwasto ang mga bagay ngunit huli na ang lahat ng siya ay maging pinuno ng pamilya. Walang pakialam doon si Irene at gustong iligtas si Renzo. Sinabi niya na hindi siya ipinanganak para kainin ng demonyo, at ang mga salita ay sumasalamin kay customer, habang naaalala niya ang ibang tao mula sa kanyang nakaraan na nagsabi ng eksaktong parehong bagay bago siya isakripisyo. Sinabi niya kay Irene na hindi niya magagawang labanan si Rayoya at ang angkan ng fugo ng mag-isa, kaya pupunta siya roon para suportahan siya hiniling niya sa kanya na sunugin ang masasamang espirito sa loob ni Rayoya gamit ang kanyang apoy na espada, at haharapin niya ang natitira. Si Irene ay hindi nagtitiwala sa kanya, ngunit si Joshua ay hiniling kay Kasoma na tulungan siya. Gayunpaman, hindi ito ginagawa ni Kasoma para sa kawang gawa, at sinabi na dapat nilang bayaran siya ng pera dahil hindi na sila ang kanyang pamilya. Sumang-ayon si Joshua na bayaran siya at sinabi kay Kasoma ang lokasyon ng selyadong demonyo. Nagtungo si Nakasoma at Irene papunta sa bundok kung saan nasilyuhan ang demonyo, at patuloy silang nag-aaway. Biglang naramdaman ni Kasoma ang masamang presensya, at sinira ang pinto ng sasakyan bago hinawakan si Irene at tumalon palabas ng sasakyan. Paglabas pa lang nila ng sasakyan, isang wind slash ang some Iris sa kotse at pinasabog ito habang hindi makapaniwalang tinitigan ito ni Irene, bumaba si Rayoya mula sa langit, at ipinahayag ni Kasoma na hindi niya hahayaang isakripisyo ang kanyang kapatid. Sinabi ni Kasoma kay Irene na manatili sa malapit na labanan dahil siya ay magiging dahado laban kay Rayoya sa range combat. Nangako siyang susuportahan siya, at tinawag ni Irene ang kanyang flame sword habang sumusugod siya kay Rayoya at naglulunsad ng mga bowl ang apoy. Hinaharangan niya ang mga pag-atake nito, at kahit na direktang inatake siya nito gamit ang espada, nagawa niyang depensahan ang sarili at itinaboy siya palayo. Si Irene ay nabalisa at humingi kay Kasoma ng backup, ngunit si Kasoma ay lumipad na sa ere. Sinabi niya kay Irene na harapin si Rayoya sa kanyang sariling lakas dahil kailangan niyang iligtas kaagad si Renzo. Samantala, si Renzo ay nasa harap ng selyadong demonyo kung saan ang angka ng Fugo ay nagpasok ng mga masasamang espirito sa loob ng kanyang katawan upang makontrol siya. Hinutusan nila siyang tanggalin ang selyo, at ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan upang palayain ang isang demonyo. Ang demonyo ay nagmamadaling kainin si Renzo nang siya ay pinakawalan, ngunit biglang isang malakas na presyon ng hangin ang nagpada pa sa kanya sa lupa, at natangay ang lahat ng mga miyembro ng Fugo Clan. Nagpapakita si Kosoma mula sa isang buhawi, habang iniligtas niya ang kanyang kapatid at tinatrap niya ang demonyo gamit ang isang wind barrier. Dinala niya si Renzo sa isang batong kama, at ibinalik siya sa kanyang kamalayan sa pamamagitan ng pagpapaalis ng masasamang espiritu sa kanyang katawan. Niyakap siya ni Renzo, at hinaylan ni Kosoma ang kanyang mga pisngi habang tinatanong siya kung bakit siya madaling nakuha ng mga talunan. Sa sandaling iyon, bumangon si Fugo at tinanong si Kasoma kung bakit tinutulungan niya ang pamilya Kanagi gayong galit din siya sa kanila. Sumagot si Kasoma na tinutulungan niya sila, dahil binayaran siya ni Joshua ng isang milyong yen para iligtas si Renzo, kaya hindi niya ito may pagkanulo. Tinawag siya ni Fugo na mukhang pera at inatake siya, ngunit madaling dumpense si Kasoma laban sa kanyang pag-atake. Biglang nagpakita si Rayoya sa langit, at napagtanto ni Kasoma na natalo na niya si Irene. Ang mga masasamang espirito sa loob ni Rayoya ay umaakit sa demonyo at pinalaya ito sa harang nito. Inatake ni Kasoma ang demonyo, ngunit wala itong silbi, at ang demonyo ay dumiretso sa loob ni Rayoya, na binago siya sa kahawig ni Pakolo na may buho. Ang pinuno ng angka ng Fugo ay masaya at iniisip na ngayon ay mananalo sila sa laban sa pamilya Kanagi. Ngunit ang sinapian ng demonyong si Rayoya ay ipinagkanulo sila, at sa isang malakas na pag-atake, pinaslang niya ang buong Fugo Clan bago lumipad palayo. Pinuprotektahan ni Kasoma ang sarili at si Renzo gamit ang Wind Barrier, at napagtanto na lumabas ang demonyo pagkatapos matrap ng napakatagal na panahon. Alam niya na sa ngayon, si Rayoya ay patungo sa sambahayan ng Kanagi para sa kanyang paghihiganti. Kahit na si Kasauma ay talagang walang pakialam sa kanila, kailangan niya si Joshua upang manatiling buhay upang ibigay sa kanya ang kanyang reward na pera, kaya nagpa siya siyang lumipad papunta sa kanya. Ngunit bago iyon, kailangan niyang kunin ang si Irene na lubhang sugatan. Siniyasat ni mas si Irene at nalaman na siya ay nahawahan ng masasamang espiritu, at sa bilis na ito, ang kanyang katawan ay masisira, at siya ay masasawi. Mayroon siyang gamot para iligtas siya, ngunit napaka rare at mahal nito, kaya ayaw niyang ibigay ito sa kanya. Nagprotesta si Renzo na masasawi si Irene sa bilis na ito, ngunit walang pakialam si Kasoma. Sa halip, iniisip niya na magiging magandang balita ito dahil si Renzo ay maaaring maging tagapagmana ng pamilya kanagi pagkatapos niya. Galit na galit si Renzo nang marinig ito, at nag-activate ang apoy niya habang hinihingi niya kay Kasoma ang gamot. Ito ang gusto ni Kasoma na mangyari dahil sa pagpapagalit kay Renzo, mas maaga niyang ma realize ang potential niya. Ibinigay ni Kasoma kay Irene ang gamot, ngunit hindi siya makainom sa bote. Alam na ang mga patakaran sa ganito, at gayon din si Kasoma, at pinainom niya ang mga gamot kay Irene gamit ang kanyang bibig. Agad siyang gumaling, at sa pagdilat niya ng kanyang mga mata, natigilan siya ng makita ang nakita. Nagpapalit-palit si Irene ng emosyon sa pagitan ng nahihiya at galit na galit, habang tinatanong niya si Kasoma kung ano ang sinusubukan nitong gawin. Niyakap siya ni Renzo, at sinabi sa kanya na gumamit si Kasoma ng isang pambihirang gamot na tinatawag na elixir para pagalingin siya. Hindi makapaniwala si Irene dahil napabihirang mahanap ang elixir kaysa sa isang kasintahan napilitan siyang magpasalamat kay Kasoma ngunit ayaw niyang makaramdam siya ng utang na loob dahil kukuha si Kasoma ng isa pang isang daang milyong yen para sa pagligtas sa kanya mula sa kanyang ama. Nagalit si Irene, ngunit pagkatapos ay hinarap siya ni Kasoma tungkol sa pagkatalo sa kanyang laban ng napakadali. Sinabi sa kanya ni Kasoma na ibigay ang espada at magluto na lang ng ulam sa kusina tulad ng isang mabuting babae, at si Irene ay lalong nagalit. Inatake niya siya, ngunit pinigilan siya nito at sinabihan siyang gawin ito sa mga kasalukuyang kaaway niya. Pinaikot niya siya at pagkatapos ay tinawagan si Renzo, at pagkatapos ay lumipad sila palayo papunta sa mansyon ng Kanagi. Nakita nila ang sinapian ng demonyo na si Ryoya, at natakot si Kazuma na ang epekto nito ay maaaring magmulat din sa ibang masasamang espirito at demonyo. Habang nakikita ni Renzo ang ilang masasamang espirito na umaangat mula sa lupa, tumalon siya pababa at inatake sila, sinabihan ang kanyang kapatid na iwanan ang maliliit na demonyo sa kanya. Si Nakasoma at Irene sa lalong madaling panahon ay humarap kay Rayoya. Sinugod siya ni Irene gamit ang kanyang flame sword, at ay nalalayan siya ni Kosoma ng malakas na hangin, ngunit mas malakas pa rin si Rayoya kaysa sa kanila. Nagpakita siya sa likod ni Irene at inatake siya, halos talunin na siya. Habang pasuray-suray siyang sumulong matapos harangin ang pag-atake ng demonyo, nasalo siya ni Kasoma. Pagkatapos ay nagpatawag si Rayoya ng maitim na buhawi, at sinabi ni Kasoma kay Irene na tumutok sa pagputol sa kanya gamit ang kanyang espada, at haharapin niya ang kanyang mahika ng hangin. Nagbukas siya ng landas sa loob ng buhawi upang hayaang maabot ni Irene ang kalaban, habang nagtitipon siya ng mga espirito ng hangin at nagpapadala ng isang malaking buhawi upang tumagos sa mga ulap. Ang buhawi ay bumagsak kay Rayoya at idiniin siya sa lupa, habang pinapatag ang buong lugar. Namangha si Irene sa kapangyarihan ni Kasumak at nang makitang bunagsak si Rayoya, inatake siya nito, ngunit hinaharangan pa rin niya ang kanyang pag-atake. Nang makitang nakikibaka siya laban sa kaaway, nagpa siya si Kasoma na gamitin ang kanyang tunay na kapangyarihan upang manalo sa laban na ito. Hiniling niya kay Irene na panatilihing abala si Rayoya habang naghahanda siya ng isang malaking bagay. Naiinis si Irene na hindi siya tinutulungan itong lumaban, at inilalabas niya lahat ng kanyang inis kay Rayoya. Habang lumalaban siya, nagko-concentrate si Kosoma, at bumukas ang gate ng espirito sa kanyang isipan, at humingi siya ng kapangyarihan mula sa hari ng mga espirito. Samantala, si Irene ay patuloy na inatake ni Ryoya, at habang siya ay nasa sahig na wala ang kanyang espada, sa palagay niya ay hindi siya mananalo. Gayunpaman, hindi pa siya handang maging isang kalunod lunos na talunan, at nang sasalakayin na siya ni Ryoya, ipinatawag niya ang kanyang espada at nag-evolve. Inatake niya siya ng kanyang malakas na orange na apoy, na humarap ng maraming pinsala bago putulin ang kanyang braso. Napaluhod si Irene at lumikha ng fire domain na sumusunog sa lahat ng nasa saklaw nito. Si Rayoya ay nakakuha ng maraming pinsala, ngunit sa kabila ng pinakamahusay na pagsisikap ni Irene, siya ay buhay pa rin. Takot na takot siya sa kapalaran niya ngayon dahil wala na siyang lakas para labanan ang halimaw. Pagkatapos biglang, si Kasoma ay dumating sa likod niya at sinabi sa kanya na mahusay ang kanyang ginawa. Napasandal si Irene sa kanya, at napansin niyang naging asol ang mga mata nito. Sinabi sa kanya ni Kasoma na ang mga asol na mata ay ang tanda ng Wind Spirit King na nakuha niya pagkatapos gumawa ng kontrata sa kanya, na iniwan si Irene na hindi makapaniwala. Pumunta si Kasoma kay Royoya at dinamit ang kanyang kapangyarihan laban sa kanya lumilikha siya ng isang higanteng buhawi na nakikita mula sa kalawakan, upang atakihin si Rayoya mula sa lahat ng panig. Ang pag-atake ni kasuma ay ganap na huminto sa kanyang paggalaw, at sinabi niya sa natigilan na si Irene na ito na ang kanyang pagkakataon na umatake. Sa kanyang senyales, si Irene ay sumugod kay Rayoya at inatake siya ng kanyang espada. Siya ay sumabog at ipinadala sa langit pagkatapos na dalisayin, at pagkatapos noon, nanghina si Kasoma at bumagsak sa lupa. Tinanong siya ni Irene kung hindi niya kaya na manalo sa laban sa kanyang sarili dahil siya ay isang contractor at si Kasouma ay tumugon lamang ng isang siguro. Sinabi sa kanya ni Irene na maari sana siyang tumulong sa kanya nang mas maaga gamit ang kapangyarihang ito, ngunit sumagot si Kasouma na mararamdaman ni Irene na siya ay talunan sa buong buhay niya kung nailigtas siya nito bago pa niya magawa ang anumang bagay pinupuri niya ang kanyang pagtatapos na pag-atake, at ang kanyang charm ay nagsimulang dahan daw ang makuha ang puso ni Irene. Hindi nagtagal, dumating si Renzo doon at napansin si Irene na nasira ang kasuutan habang nasa ibabaw ni Kasoma. Lumingon siya sa pag-aakalang nagsushooting sila para sa isang eksena, at nagalit si Irene kaya agad niyang inatake si Kasoma. Sa lalong madaling panahon, si Joshua ay naglunsad ng isang party sa kanyang bahay upang ipagdiwang ang pagtatapos ng insidente kasama ang pamilya Fugo, at ang pangunahing panauhin na si Kasoma ay huli na sa party. Malugod siyang tinatanggap ni Joshua sa kabila ng mga hindi natutuwa na ibang tao sa pagpunta niya doon. Umupo si Kasoma sa kanyang upuan, at niyakap siya ng mahigpit si Renzo, ngunit malamig ang pakikitungo niya sa kanya at nainas siya sa kanya. Habang kino-comfort ni Irene si Renzo at pinagsasabihan si Kasoma, nagpakilala sa kanya ang isang babae na nagngangalang Niza at yumukod sa kanya. Siya ay mula sa isang branch family ng Kanagi household, at itinalaga bilang personal attendant ni Kasoma. Interesado siyang marinig na hindi ito magdadalawang isip na pagsilbihan siya kahit sa ibang bagay, at agad na sinabi ni Kasoma ang gusto niya ngunit pumagit na si Irene at pinaghiwalay sila ipinagtanggol niya si Niza, sinabi sa kanya na wala siyang kailangan gawin para sa lalaking iyon, ngunit tumugon siya na ipinaghiganti ni Kasoma ang kanyang kapatid, kaya dapat niyang gawin ang lahat ng gusto niya. Inangkin ni Irene na mayroon na siyang pera para sa trabaho, at sumang-ayon si Kasoma, at idinagdag na bahagyang responsable siya sa pagkasawi ng kapatid ni Niza. Inaangkin niya na nasawi siya sa pagsabog noon, at hindi niya naiwasan ang pag-atake ni Rayoya, na maaaring nakaligtas sana noon kahit papaano. Nang marinig ito nag ang hitsura ni Niza, at nanginginig siya sa galit. Sinabi sa kanya ni Kasoma na itigil ang pagpipigil sa kanyang nararamdaman, at sineseryoso niya ang kanyang mga salita at inatake siya ng isang nakatagong punyal. Gayunpaman, hindi nito matusok ang harang ni Kasoma nag si Irene at hiniling sa kanyang ama na huminto sa pag-inom ng tsaa at gumawa ng isang bagay. Kaya't sinabi niya kay Kasoman na parusahan ang babae, or sila ang magpapas siya sa kanyang parusa. Sumagot si Kasoman na hindi na kailangan iyon dahil hindi siya kailanman nasa anumang uri ng panganib. Hindi pa rin hinahayaan ni Joshua na pabayaan ang ginawa ni Neza kaya pinag-grounded niya ito ng isang buwan. Umiiyak at sumisigaw si Neza habang tinatanong niya si Kasoma kung bakit kinailangang masawi ang kanyang kapatid, at sumagot siya na mahina siya. Pinagalitan siya ni Irene dahil sa hindi pagkakaroon ng simpat siya, ngunit hindi iyon pinansin ni Kasoma at umalis sa party. Maya, maya galit na galit si Irene dahil sa nangyari kanina, at sa pagbabalik niya mula sa paaralan, ipinapalagay ng kanyang mga kaibigan na nag-away sila ng kanyang kasintahan. Siya ay naguguluhan habang sinasabi niyang walang lalaki sa kanyang buhay, nang biglang nagpakita si Kasoma doon kasama ang isang maganda na blonde na babae. Nang makita ang kaakit-akit na babae na nakakapit kay Kasoma ay nagseselo si Irene, at pagkatapos ay napansin niya na sila ay nagmumula sa isang lugar na pinupuntahan ng mga magjowa tinanong ng babae si Kosoma kung ang babae ay kanyang kasintahan dahil mukhang galit ito nang nakikita silang magkasama, ngunit sinabi niya sa kanya na huwag pansinin siya dahil palagi itong galit. Umalis sila, at tinutuya ng blonde bro si Irene, nagalit galit na galit ngunit hindi pa rin kinikilala ang kanyang nararamdaman para kay Kosoma. Tumakbo si Irene palayo at sinabi sa kanyang kaibigan na may importante siyang gagawin at hinanap si Kosoma. Nang hindi niya ito mahanap, tinawagan niya si Renzo para sa backup, ngunit pareho silang nabigo na mahanap siya. Gayunpaman, habang nagpapahinga sila, nakita ni Renzo si Cosoma sa isang kafe, at pinilit siya ni Irene na magtago. Patuloy nilang pinagmamasdan si Cosoma't na tila may hinihintay, at hindi nagtagal, dumating doon si Neza habang papalabas siya ng kafe habang hawak ang braso ni Kosomo. Hindi makapaniwala si na Irene at Renzo kung gaano siya kabiles na pinatawad mula sa kanyang ginawa noon. Nagpa siya silang ice talk sila, at kahit na napapansin sila ni Kosomo, hindi niya sila pinapansin. Dinala siya ni Nize sa isang in, at galit na galit si Irene kaya sinunog niya ang isang poste na hawak niya, na sa totoo lang ay isang red flag para sa sinumang tao na pinahahalagahan ang kanyang mahalagang bahagi. Gayunpaman, sa in, humiwalay si Nize kay Kasoma, at bigla siyang inatake ng isang sniper. Marami pang mga mersenaryo ang dumating doon at inatake si Kasoma ng mga bala bago siya binato ng mga pampasabog. Pagkatapos ng pag-atake, naniniwala si Nize na matagumpay siyang nakaganti. Dumating sina Irene at Renzo upang harapin siya, at sinabi ni Nize sa kanila na iuwi ang kanyang katawan ngunit itinuro nila na si Kosauma ay hindi pa nasawi, at wala man lang siyang kahit anong sugat. At pagkatapos ay biglang, isang buhawi ang nagpalipad sa mga mersenaryo. Hindi makapaniwala si Neza, at tinawagan niya ang kanyang sniper para umatake muli, ngunit sinabi sa kanya ni Kosauma na napatumba na rin siya. Sinabi niya kay Neza na ang kanyang plano ay maayos, ngunit sila ay kulang sa firepower sinasabi ni Kasoma na nagbago na siya, ngunit pakiramdam ni Neze ay hindi siya nito lubos na kilala. Pagkatapos nito, hinarap ni Irene si Neze, ngunit itinapon niya ang kanyang pitaka at tumakbo. Hinabol siya ni na Irene at Renzo, at kinuha ni Kasoma ang pitaka habang inaalala niya na sampung taon na ang nakalipas mula noong una niyang nakilala si Neze. Hindi nagtagal, na corner ni Irene si Neze sa isang rooftop at idineklara na siya ay parurusahan para sa kanyang mga aksyon ang mga babae ay handang lumaban ng dumating si Kasoma sa kanila upang ibalik ang pitaka, at sinabi kay Irene na wala siyang karapatan na subok ang saktan si Niza ngayon sinusubukan lamang niyang tapusin siya. Sumagot si Irene na babalik siya ng paulit-ulit para sa paghihiganti kung hindi mapaparusahan ng maayos, ngunit walang pakialam si Kasoma dahil hindi siya kailanman magiging sapat na malakas para harapin siya. Nagalit si Nizen nang marinig ito at inatake si Kasoman ng mahihinang fire spells, ngunit hinaharangan ng kanyang wind barrier ang lahat. Si Niza ay patuloy na umaatake sa kanya ng walang ingat at sinusumpa siya sa pagpaslang sa kanyang kapatid. Hindi nagtagal, umuulan, at nawala ang apoy niya. Napaluhod siya at nagsimulang umiyak, at bilang isang maginoong lalaki sinubukan ni Kasoman na isuot sa kanya ang kanyang jacket, ngunit itinapon niya ito, sinabing hindi na ito mapapatawad. Sinabi sa kanya ni Kosoman na gawin ang gusto niya, at umalis kasama si na Irene at Renzo na sumusunod sa kanya. Habang naiwan si Niza na mag-isa sa rooftop, narinig niyang may tumatawag sa kanya mula sa likuran, na nagtatanong kung kailangan niya ng kapangyarihan para makapaghiganti. Nang hindi man lang tumitingin sa kanya, tinanggap ni Niza ang kakaibang kapangyarihan na iniaalok nga at iniisip na siya ang kanyang anghel na tagapag-alaga. Nakukuha niya ang kapangyarihang kontrolin ang slime, at pinapas lang niya ang mga estranghero upang makuha ang puwersa ng kanilang buhay at lumakas sa paggawa nito. Ang insidenteng ito ay umabot sa pamilya Kanagi, at hindi nagtagal ay bumisita si Irene sa silid ng ini Kasoma na may isang job brief ang naipinadala ng kanyang ama. Ipinakita niya sa kanya ang mga larawan ng maraming biktima na nasawi, pagkatapos ng isang bagay na sumipsip ng buhay sa kanila ang lahat ng mga kasong ito ay medyo bago, at gusto ni Joshua na imbestigahan sila ni Kosoma dahil ang mga gumagamit ng hangin ay mahusay sa pag-imbestiga ng mga bagay-bagay. Dahil wala ng Fugo Clan para tulungan sila, sa kanya na lang sila umaasa. Hiniling ni Joshua kay Irene na makipagtulungan kay Kosoma, at tapusin ang kriminal kapag nahanap niya sila. Ngunit habang tinitingnan niya ang kanyang jacket, naalala ni Irene ang pangyayari kung saan tila nagmamalasakit si Kosoma kay Nize kahit na sinubukan niyang tapusin ito. Nagtataka siya kung bakit si Kosoma ay may malambot na puso at mabait lamang pagdating kay Niza. Biglang nagsalita si Kosoma at napatigil siya sa pag-iisip. Sinabi niya sa kanya na ang mga kamakailang pagpaslang ay tila gawa ng isang demonyo, at hindi niya kailangan ng tulong nito upang harapin ang mga ito dahil magiging pabigat lamang siya. Galit na galit si Irene nang marinig ito at lumabas ng silid, sinabi kay Kasoman na hindi siya tutulungan kahit na magmakaawa siya dito. Tinatalo ni Irene ang mga random na estranghero sa mga lansangan upang mailabas ang kanyang galit, at napansin siya ni Kasoma mula sa bubong ng in. Ito ang kanyang inaasahan, gusto niyang galitin siya at gawing hyperactive, nagagawin siyang perfectong decoy para sa demonyong sumisipsip ng buhay. Di nagtagal, ang kanyang decoy ay umaakit sa biktima, at si Irene at ang kanyang mga kaibigan ay natagpuan ang kanilang sarili sa isang kakaibang kalye na may kaitakot-takot na vibes. Biglang, ang kakaibang slime ay nagsimulang umagos mula sa mga bitak, at ang mga babae ay nakorner sa isang makipot na kalye matapos tumakbo ng ilang oras. Hinugot ni Irene ang kanyang espada at sinimulang atakihin ang slime. Ngunit habang kailangan niyang harapin ang mga kaaway sa magkabilang panig, napapagod siya. Hindi nagtagal, binabantayan siya ni Cosoma sa buong oras at sa palagay niya ito ang perpektong pagkakataon para sa kanya na pumasok. Pumunta siya sa walang laman na kalye at gumamit ng mahika ng hangin para makapasok sa kakaibang eskinita kung saan natrap ang mga babae. Masaya si Irene na makita siya, ngunit sinabihan siya ni Kasoma na tumutok sa labanan sa unahan habang nakikipag-usap siya sa isang slime na nagmumula sa likuran. Sinunod niya ang kanyang utos at naglunsad ng pag-atake ng apoy sa slime na sinunog ito. Bumalik sa normal ang eskinita, at pinasalamatan ni Irene si Kasoma sa kanyang tulong, ngunit pinasalamatan din niya ito sa pagiging isang magandang dikoy. Galit na galit si Irene sa pag-alam na ginamit siya nito, ngunit lumipad si Kosuma. Sinabi na dahil sa ayaw niya ng tulong, natagpuan niya ang mastermind at sinundan siya nito. Nalaman ni Kosuma na si Niza ang may kasalanan sa likod ng insidenteng ito. Pumunta siya sa park kung saan siya nakaupo at naglalabas ng masamang aura. Tinanong siya ni Kosuma kung alam niya ang kanyang ginagawa at sumagot siya na lumalakas siya upang ipaghiganti ang kanyang kapatid sa siya na pagkatapos makuha ang puwersa ng buhay ng libu-libong tao, malalampasan niya si Kasoma at tatapusin siya. Sa sandaling iyon, dumating si Irene sa lokasyon na handang makipaglaban, ngunit sinabi sa kanya ni na Kasoma at Neza na umiwas dito. Hinugot ni Irene ang kanyang flame sword, sinabing hindi niya patatawarin si Neza sa pagpaslang sa mga inosenteng tao, ngunit pinigilan siya ni Kasoma. Habang nagpupumiglas siya, pinalibutan ni Irene ang kanyang sarili ng apoy, at nang makita ang pagkakataong ito, tumakas si Nize dahil alam niyang hindi pa siya handang labanan si Kasoma. Siya ay naglaho ng si Irene ay aatake na sa kanya, at si Irene ay nagtanong kay Kasoma kung bakit niya ito hinayaan na tumakas. Sinabi niya sa kanya na ngayon ang pamilya Kanagi ay gagampanan ang tungkulin ng pagpaparusa sa kanya, ngunit sinabi sa kanya ni Kasoma na hindi niya hahayaang makagambala ang sino sa gusto niya. Hinay pa ni Kasoma ang apoy ni Irene at naglaho, iniwan siyang nag-iisip kung ano ang susunod niyang gagawin. Kumuwi si Irene at sinabi kay Joshua ang lahat, at itinalaga niya ang tungkulin na magbigay ng parusa sa direktang pamilya ni Neza. Gusto siyang tapusin ang tatay ni Neza, at itinakwil na niya ito pinaalis ni Joshua si Kasoma sa trabaho at kumuha ng isa pang partido para tulungan silang investigahan ang tumakas na babae, ngunit sinabi sa kanya ni Kasoma na hahabolin pa rin siya nito. Iniisip ng tatay ni Neza na hindi niya mapaparusahan ang babae sa pakikialam ni Kasoma, at nagboluntaryo si Irene na pigilan si Kasoma para sa kanila pumunta sila sa isang espiritual na sangay ng pulis kung saan sinabi ni Detective Carrara, na siya ring babaeng nakita ni Irene kasama si Kasoma kanina, tungkol sa lokasyon ni Nizel. Habang sinabi ni Carrara kay Irene na bago mabuo ang kanilang branch at gusto nilang sumali sa kanila ang mga mahuhusay na magic user, tinanong niya kung sinusubukan niyang i-recruit si Kasoma sa araw na iyon. Tumawa si Carrara na nagsasabi na ito ay isang pribadong bagay, at si Irene ay medyo galit na galit sa sandaling iyon, nagsimula ang palabas habang kinukumpronte si Neza ng kanyang pamilya. Tinanong ni Carrara si Irene kung hindi siya sasali sa aksyon, ngunit sinabi niya sa kanya na ang tanging trabaho niya ay pigilan si Cosmo ng sapat na mahabang panahon para mapaslang ng iba si Neza. Kumpiyansa siya na mahahandle niya ito ng ilang minuto, kaya naman dinala rin sa kanya si Renzo bilang kanyang panangga. Pinapanood ni Irene ang live na telecast ng dramatikong reunion ni Neza at ng kanyang pamilya si Niza ay umaasa na si Irene ay pumunta dito upang tapusin siya, dahil naramdaman niya ang kanyang selos sa pagkuha ng lahat ng atensyon ni Kasoma. Galit na galit si Irene nang marinig ito, at nagmamadali siyang harapin ang babae. Nang biglang, sinabi ni Kirare sa kanya na pupunta si Kasoma dito ngayon, kaya isinama niya si Renzo at tumakbo palabas para pigilan siya. Humakyat si Irene sa bubong, iniisip kung gaano katagal siya makakalaban kay Kasouman nang makita niya itong lumilipad patungo sa kanilang lokasyon. Tumalon siya mula sa gusali at naglulunsad ng mga bowl ang apoy sa kanya habang nahuhulog, ngunit hinaharangan ni Kasoma ang lahat ng kanyang pag-atake. Ipinatawag ni Irene ang kanyang espada upang salakayin siya, ngunit hinaranggan din niya iyon at sinabi sa kanya na ang paglipat ay hindi masama. Bigla siyang nawala, at si Irene ay nalaglag hanggang sa mahawakan siya sa huling sandali. Namula si Irene at pagkatapos ay sinabi kay Kasoma na inatake niya siya na may balak na tapusin siya. Kaya, ibinaba niya siya, at iniligtas siya ni Renzo sa pamamagitan ng pagkilos tulad ng isang unan. Pagkababa niya, tinanong siya ni Kasoma kung talagang naisip niya na mapipigilan niya siya, at may kumpiyansa na sinabi sa kanya ni Irene na magagawa niya iyon. Inilagay niya si Renzo sa kanyang harapan at ipinahayag na ngayon ay hindi na siya kayang salakayin ni Kasoma kaya maaari niyang pigilan siya hanggat gusto niya. Gusto lang niyang maghintay hanggang maparusahan si Neza, ngunit sinabi sa kanya ni Kasoma na mali ang lahat. Nagbilang siya pababa mula sa tatlo, at biglang isang masamang pagsabog ng aura ang naganap sa simbahan kung nasaan si Neza. Si Nakosoma at ang iba ay tumakbo sa simbahan upang malaman na pinaslang ni Neza ang kanyang buong pamilya ng mag-isa nakangiti siya habang hinarap siya ni Kosomak, at tinanong kung ano ang nararamdaman niya sa pagpaslang sa kanyang pamilya. Sumagot si Nizen na pabigat lang sila, at ang tanging pamilya niya ay ang kanyang kapatid na nasawi dahil kay Kosoma. Pinakawalan niya ang kanyang masamang aura, habang ipinapahayag niya na oras na para sa kanyang paghihiganti at ipinatawag ang kanyang madilim na flames upang salakayin si Kosoma. Hinaharangan niya ang unang pag-atake at maging ang mga maitim na fireball na kasunod nito. Nabigla si Niza, at sinabi ni Irene sa kanya na kahit siya ay mas magaling sa kanya ngayon, kaya hindi niya magawang hawakan man lang si Kasoma. Hindi naniniwala sa kanya si Niza, at sinabi niya na sinabi sa kanya ng kanyang anghel na malakas siya para tapusin si Kasoma. Ngayon, tulad ng sinasabi niya, ang Rumord Angel ay nagpapakita ng kanyang hitsura, at siya ay mukhang isang ordinaryong lalaki lumuhad si Nizia sa kanyang harapan, at hiniling sa kanya na ipakita sa kanya ang paraan upang talunin si Kosoma, ngunit sinabi sa kanya ng lalaki na hindi posible para sa kanya na talunin siya gamit ang kanyang kasalukuyang kapangyarihan. Natigilan siya at nagtanong kung bakit niya ito sinasabi, noong sinabi niya sa kanya kanina na malakas siya para tapusin siya. Ngayon, tinutuya siya ng lalaki, na sinasabi na siya ay walang isip na naniwala sa kanyang mga kasinungalingan ang limitasyon sa kapangyarihan na makokontrol ng isang tao ay limitado sa kapanganakan, at walang sino man ang maaaring lumampas sa limitasyong iyon gaano man karaming enerhiya ang maaaring niyang makuha. Si Niza ay natakot habang ipinaalala ng lalaki sa kanya ang mga inosenteng tao na pinaslang niya, at siya ay nawala sa isip bago na Si Irina at Renzo ay tumakbo sa kanya, ngunit sila ay itinapon ng isang masamang aura. Napagtanto ni Kasoma ang plano ng lalaki sa harap nila, at ginamit niya si Neze bilang isang tool upang sumipsip ng higit na kapangyarihan kaysa sa kanyang kakayahan, at ngayon ay nanakawin niya ito mula sa kanya. Kinukompermo ng lalaki ang kanyang teorya, na nagsasabi na kailangan niya ng isang miyembro ng pamilya ng Kanagi bilang isang daluyan upang makakuha ng sapat na kapangyarihan upang talunin si Kasoma. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Mike, ang sinumpa ang kaaway ni Kasoma. Sinasabi niya ang isang catchphrase tungkol sa paghahangad lamang ng katotohanan sa pangalan ng mga bituin at karunungan, at ipinahayag na narito siya para sa paghihiganti ng kanyang Panginoon. Naaalala ni Kasoma ang mga salitang iyon dahil nauugnay ang mga ito sa pinakamasamang alaala na mayroon siya. Ang lalaking pumas lang sa babae sa kanyang memorya ay nagsabi ng parehong mga linya bago siya isakripisyo, at napagtanto ni Kosoma na siya ang guru ni Mike. Siya ay galit na galit at sinabi sa lalaki na ipapadala niya siya sa impyerno tulad ng kanyang amo. Inaatake niya siya gamit ang mga blades ng hangin, ngunit wala itong epekto. Pagkatapos noon, binuhat ni Mike si Nize palabas, at biglang may madilim na bersyon ng slime na pumalibot sa kanya at umapaw hanggang sa maging hugis dragon. Napunta si Mike sa ulo ng dragon, na nagpahayag na tatapusin niya si Kaso magamit ito. Binalaan niya siya na ginagamit si Mike bilang core ng dragon, kaya kung masira ang dragon, masasawi din siya. Sa pamamagitan nito, pumapasok siya sa katawan ng dragon upang kontrolin ito. Inatake sila ng dragon gamit ang isang madilim na apoy, at habang umiiwas sila, tinanong ni Kasoma si Irene kung maaari niyang dalisayin ang dragon nang hindi sinasaktan ang babae. Sa espesyal na kakayahan ng pamilya Kanagi, sumagot si Ayane na hindi pa niya natutunan ang kasanayang iyon. Nawala ng tiwala si Kasoma dahil sa kanyang pagiging walang silbi. Muli silang inatake ng dragon, at pagkatapos itong iwasan, tinanong ni Irene si Kasoma kung seryoso ba siya sa pagliligtas kay Neza. Sumagot siya na gusto niyang mabuhay siya sa anumang kaso, at si Irene ay nagseselos at nasaktan sinugod ni Irene ang dragon at inatake ang ulo nito, ngunit ito ay muling nabuhay. Si Irene ay patuloy na umiiwas sa kanyang pag-atake, habang nagtataka kung bakit masyadong nagmamalasakit si Kasoma kay Neza. Ngunit siya ay ginulo ng mga kaisipang iyon, at ang dragon ay nagkakaroon ng pagkakataong atakihin siya gamit ang mga galame. Masasakta na sana siya ng sumulpat si Kasoma para iligtas siya at lumipad palayo. Inaatake siya ng dragon mula sa likuran, ngunit sinunog ni Renzo ang kanyang mga galame upang takpan ang kanyang likod. Nagseselos pa rin si Irene at tinanong si Kasoma kung bakit niya siya iniligtas kung gusto lang niya si Neza. Sumagot ni Kasoma na gusto niyang iligtas siya at ang iba pa. Sinabi niya na ang kanyang kapangyarihan ay walang kabuluhan kung hindi niya mailigtas ang sinuman, at nang matapos niyang sabihin iyon, naglanding sila sa isang ligtas na lugar. Ipinahayag ni Kasoman na ililigtas niya ang lahat at tatapusin si Mike para sa isang perpektong tagumpay, at walang sino man ang magkakaroon ng anumang problema tungkol doon. Bigla siyang nanghina at napagtanto na nasugatan siya habang pinoprotektahan si Irene kanina. Sinabi sa kanya ni Irene na bigyan siya ng ilang oras upang ihinto ang pagdurugo at gumaling mula sa kanyang pinsala, ngunit sinabi sa kanya ni Kasoman na kailangan niyang pumunta at iligtas ang lahat. Nagalit si Irene at sinabihan siyang alagaan ang sarili niyang buhay bago niya iligtas ang iba. Pinagalitan siya nito, sinabing hindi niya mailigtas mail ang sino mang may ganitong pinsala at nangakong haharapin muna ang dragon habang siya ay gumagaling. Niyakap siya ni Kasoma at nagpasalamat, sinabing magiging mabuting babae siya sa hinaharap. Nataranta si Irene, at pagkatapos ay hiniling niya na harapin niya ang dragon sa loob ng limang minuto, kaya iyon lang ang kailangan niya upang maging maayos ulit pinuntahan ni Irene si Renzo na kusang lumalaban sa dragon. Laking gulat niya nang makita ang dugo ng kanyang kapatid kay Irene, ngunit sinabihan siya nito na magtiwala sa kanya. Habang patuloy silang nakikipaglaban sa dragon, nagmumuni-muni si Kasoma at binuksan ang gate sa mundo ng mga espiritu upang gamitin ang buong kapangyarihan ng contractor dumating siya sa larangan ng digmaan ng si Irene ay malapit ng umatake, at pinalakas ang kanyang flame sword gamit ang kanyang mahika ng hangin upang gawing asol na apoy ito. Pinasulong siya ni Kosso magamit ang isang tulak ng mahika ng hangin, at hinampens niya ang dark fire ng dragon at pagkatapos ay inatake ang kanyang ulo. Isang atake lang ay sapat na para limunin ng apoy ang buong katawan ng dragon, at ito ay nasusunog at natutunaw. Nahulog si Ayano, ngunit nasalo siya ni Kasoma, at nagkaharap sila ni Mike, na gumagapang palabas ng Slime Dragon na nagtataka kung bakit siya natalo. Iniisip niya na kahit na matapos niyang makuha ang kapangyarihan ng libu-libong tao, hindi niya peren natatalo si Kasoma. Ngunit habang nakikita niya ang kanyang asol na mga mata, napagtanto niya na siya ay isang kontraktor. Sinumpa siya ni Mike habang nilalamon siya ng asul na apoy, at nasawi siya. Walang malay si Niza at binalot siya ni Kasuman ng kanyang jacket, sinabihan siyang bumalik sa bahay. Ngayon ay ayaw na niyang gawin iyon dahil ngayong napagtanto na niya ang hindi matatawarang mga kasal nagawa niya, gusto na niyang masawi. Tinawag siya ni Kosoma na walang isip na sinasabi sa kanya na ang kasawian lamang niya ay hindi sapat para mabayaran ang lahat ng krimen na kanyang ginawa. Sinabi niya na ang pagkasawi ay ang pinakamadaling paraan, at tinanong siya ni Niza kung ano ang dapat niyang gawin sa kasong iyon. Sinabihan siya ni Kasoma na manatiling buhay upang mabayaran niya ang kanyang mga utang. Gusto niyang magsimula siya sa kanya dahil ito ang pinaka-inconvenience sa kanya. Hinihiling ni Kasoma sa kanya na bayaran siya nito gamit ang kanyang mga ipag-uutos, at talagang handang gawin ito ni Niza. Gayunpaman, hindi matiis ni Irene na hayaan si Kasoma na maging maswerte, at inatake niya ito bago niya maabot si Nezel. Ang insidente ay nalutas sa pamamagitan nito, at sa winter, sina Kasoma, Irene, at Renzo ay pumunta upang bisitahin ang isang shrine kung saan si Nizia ay naglilingkod bilang isang madre. Pakiramdam ni Kasoma ay pinagtaksilan siya dahil hindi niya siya binayaran tulad ng gusto niya noon, at isinumpi niya si Joshua sa pagmumungkahi na sumali siya sa templo. Habang naglalakad sila papunta sa shrine, tinanong ni Nize si Kasoma kung bakit niya sinubukang iligtas siya. Naalala ni Kasoma ang isang alaala mula sa kanyang pagkabata, binubuli siya ng mga tagasangay na pamilya dahil hindi siya marunong gumamit ng mahika, at sinunog siya para lang biruin siya. Sa oras na iyon si Nize ay tumayo para sa kanya at pinigilan ang mga buli, kaya gusto niya itong pasalamatan para doon hindi siya makapaniwala na aabot siya ng ganito dahil lang sa isang pangyayaring iyon. Pagkatapos ng panalangin, sinabi ni Kosoma kay Nedze na malapit na siyang lumapit sa kanya upang kunin ang kanyang utang, at talagang ayaw niya itong pigilan. Si Irene ay hindi nasisiyahan sa bagay na iyon, at patuloy niyang iniistorbo si Kosoma, na tahimik na lumalayo. Pagkalipas ng ilang araw, nalaman ni Irene na mayroong ilang supernatural na kaguluhan na nangyayari sa kanyang paaralan dahil ang mga mahiwagang ilaw ay nakikita kahit na sa mga hindi nakakakita ng mga espirito. Sinabi ni Irene kay Joshua na wala siyang naramdamang masama sa kanyang paaralan. Si Joshua ay tumugon na kahit na ang mga espirito sa lugar ay hindi masama, ang mga normal na tao ay magugulat pa rin kapag nakikita sila gusto niyang si Irene ang humawak ng kasong ito, at handa siyang gawin ito. Pagkatapos nito, sinabi sa kanya ni Joshua na kumuha din siya ng bodyguard para sa kanya, at sumagot siya na walang sino man mula sa mga pamilyang panig ang sapat upang protektahan siya. Sa sandaling iyon, si Kosoma ay dumating doon at sinabi sa kanya na siya ang kanyang bodyguard for hire, at si Irene ay naguguluhan. Nakipag-away siya sa kanya, habang sinasabi niyang hindi niya gusto ang tulong nito, at sinasabi ni Joshua na ibibigay niya na lang ang investigasyon sa Espesyal na dibisyon ng Pulisya kung ganon. Sa pagkakataong iyon, naisip ni Irene na si Carrar ay makakakuha ng ilang oras na mag-isa kasama si Casoma sa gabi habang iniimbestigahan nila ang paaralan, at ayaw niyang magkalapit sila, kaya kinuha niya ang kaso. Kinaladkad siya ni Kosoma sa paaralan, kung saan tinanong siya ni Irene kung bakit siya kumuha ng ganoong kaunting trabaho. Sumagot siya na si Joshua ay isang buhay na ATM, at binabayaran niya ito ng magandang pera kahit para sa ganitong simpleng mga misyon. Pagpasok nila sa paaralan, may naramdaman si Irene at tinanong si Kosoma kung nararamdaman din niya iyon. Gayunpaman, sinabi niya na siya ay isang bodyguard lamang at binayaran lamang ng sapat si Irene ay nainis at nagpasya na kumilos sa kanyang sarili. Maglulunsad na si Irene ng bowl ang apoy sa mga palumpong ng patirin siya ni Kasoma, at namiss niya ang target. Binatukan siya nito na nagtatanong kung bakit siya pinatid, at tinawag siya ni Kasoma na walang isip bago itinuro siya patungo sa mga palumpong. Ang mga kaibigan ni Ayane na si Nashina at Nathalie ay nagtatago doon, at narito sila upang makita ang mga mahiwagang ilaw. Tinanong sila ni Irene kung paano nila nalaman ang tungkol sa insidenteng ito kung ito ay dapat na lihim, at si Sheena ay tumatawa habang sinasabi niyang nagtatrabaho siya para sa parehong mga lihim na ahensya, kaya alam niya ang lahat ng mga sekreto ng paaralan. Sinabihan ni Irene ang kanyang mga kaibigan na umuwi, ngunit ayaw nilang makaligtaan ang pambihirang supernatural site ang sa kanilang sariling paaralan sinasabi nila na hindi na kailangang matakot sa mga espiritu o multo dahil kasama nila si Irene, at kung ang mga bagay-bagay ay hindi makontrol, ililigtas sila ni Kasoma. Sinabi ni Kasoma sa kanila na tanggalin ang kanilang mga maling akala dahil binayaran siya para lamang protektahan si Irene, at hindi siya mag-aabala sa kanila. Habang si Irene ay galit na galit sa kanyang mga sinabi, iniisip ng kanyang mga kaibigan na si Nadjanica Soma na sabihin iyon bilang isang romantikong kilos na sabihin na protektahan lamang niya ang kanyang babae. Nadismaya si Irene, ngunit hindi niya mapabalik ang kanyang mga kaibigan, kaya pumayag siyang isama sila. Nang nasa loob na sila ng paaralan, nagkwento si Shina tungkol sa pitong misteryo ng kanilang paaralan, at ang tanging kakaiba sa kanila ay ang pabulong na cherry blossom tree. Tinanggihan ni Irene ang chismis at sinabi na kung mayroong anumang kainahinala dito, nakita na sana ito ni Kasoma. Habang sinasabi niya ito, huminto si Kasoma at naglunsad ng wind magic, at bumalik ito ng may mas matinding intensidad para takutin ang mga babae. Galit na galit si Irene at iniisip na sinadya ito ni Kasoma, ngunit tiniyak niya sa kanya na wala siyang kinalaman dito. Biglang lumipad ang isang misteryosong liwanag sa tapat nila, at kumuha ang kaibigan ni Irene ng ilang larawan. Gusto nila ng higit pa at nagmarcha pasulong, habang hinihiling ni Irene si Kasoman na ipaliwanag ang anumang alam niya tungkol sa sitwasyon. Tumanggi siyang magpaliwanag, at hinayla siya ni Aya na palapit ngunit kumawala siya sa kanyang pagkakahawak sa pamamagitan ng pagbeso sa kanyang ilong. Nataranta si Irene, nang biglang dumating ang lumulutang na ilaw mula sa kanyang likuran at tumama sa kanyang ulo. Bumagsak si Irene, at sa mahiwagang liwanag, sinabihan niya ang lahat ng tao na umuwi na kung hindi ay haharapin nila ang mga kahihinatning. Galit na galit si Irene at inaatake ng apoy ang liwanag, at ang boses na nagmumula rito ay nanginginig habang lumili pa dito na nagsasabi sa kanya na lumayo muli siyang aatake, ngunit pinigilan siya ni Kosoma at hinaypan ang kanyang apoy bago ito magdulot ng anumang insidente. Tinanong siya ni Irene kung bakit niya siya pinigilan, at sumagot si Kosoma na naramdaman niyang may binabalak ang misteryong liwanag, at gusto niyang hanapin ang tagwa nito sa pamamagitan ng pagsunod dito. Si Irene ay hindi lubos na kumbinsido, ngunit hinayaan niya si Kosoma na manguna. Sa lalong madaling panahon, ang misteryong ilaw ay nagsimulang maglaro ng higit pang mga kalokohan sa mga babae at pinalutang sila gamit ang malakas na hangin. Nang bumagsak sila sa lupa, nagalit si Irene at hinabol ang ilaw para lamang matamaan ng basang tela sa kanyang mukha upang mapadpad siya pababa ng hagdan hindi iyon ang katapusan dahil ang misteryong liwanag ay patuloy na nagdudulot ng kalokohan. Sa pamamagitan ng pagpapadulas sa mga babae sa wax, paghahagis ng rebulto sa kanila, at pagkatapos ay binuhusan sila ng malamig na tubig. Samilong sila sa isang silid-aralan upang matuyo ang kanilang mga sarili, at hinala ni Irene na may itinatago si Kasoma sa kanya. Gayunpaman, sum-handle si Kasoma sa balikat nito at binibigkas ang ilang matatamis na salita mula sa nabasa niyang libro para tiyakin sa kanya na paprotektahan niya ito anuman ang mangyari. Kumbinsido si Irene, at pagkatapos ay biglang napansin ni Kasoma na ang lahat ng hangin ay nagtitipon sa likod ang eskwalahan. Nagpa siya ang grupo na suriin ito, at tinanong ni Irene si Kasoma kung bakit hindi niya ito nakita ng mas maaga sumasagot siya na ang pagkakaroon ng kung ano man ang nagiging sanhi ng kapilyuhan na ito ay natural, kaya mahirap matukoy. Pagpasok pa lang nila sa backyard, bumagsak ang isang balde sa ulo ni Irene, at nagtatawanan ng mga kaibigan niya habang kumuha ng mga larawan. Siya ay galit na galit at tinutunaw ang balde bago ilabas ang kanyang apoy na espada, at inatake ang mahiwagang liwanag. Kahit na humihingi ito ng timeout ng sabihin sa kanya ni Kasoma na huminto, nagsimula siyang umiyak dahil hindi pa siya napahiya ng ganito. Pagkatapos ay sinabihan ni Kasoma ang lumutang na liwanag na lumapit sa kanya, at sinabi ng boses sa kanya na hulihin niya ito kung kaya niya. Pinatunayan ni Kasoma na napakadali niyang magagawa ito, at ibinabagsak ang ilaw sa lupa gamit ang presyon ng hangin ng paulit-ulit. Pagkatapos ay kinuha niya ang liwanag na globo at nakita ang isang maliit na malikot na diwata ng hangin sa loob nito. Siya ay nagpakilala at ipinakilala ang kanyang sarili bilang Tanya, at sinabi na ginagawa niya ang lahat upang ilayo ang mga tao sa lugar na ito sa gabi dahil hindi niya gusto ang mga ito. Galit pa rin si Irene at akmang sasalakayin siya ng sabihin sa kanya ni Kasoman na huminto sinabi ng kanyang mga kaibigan na ang Diwata at si Irene ay nasa parehong edad ng pag-iisip, at pareho silang nagalit sa pahayag na ito. Pinagtatawanan sila ng lahat habang akmang akma sila sa isa't isa. Pagkatapos ay sinabihan ni Kasoma si Irene na huwag masyadong magalit dahil isasama niya ito sa hapunan upang makabawi dito. Nataranta si Irene, habang binabati siya ng kanyang mga kaibigan sa kanyang unang opisyal na date ngunit sinamantala pa rin niya ang pagkakataong sabihin sa kanya na magbook ng pinakamahal na restaurant sa bayan. Pagkatapos nito, lumingon sila sa diwata at tinanong kung ano ang ginagawa niya rito. Sumagot siya na narito siya upang tuparin ang huling kahilingan ng isang naghihingalong dating kaibigan. Lumipad siya patungo sa lantang puno ng cherry blossom at tinawag ang iba pang mga diwata na umiikot sa puno na binuhay ito. Ang puno ay biglang namumulaklak at lahat ay namangha. Tinatangay ng malakas na hangin ang mga talulot ng bulaklak at pagkatapos ay bumalik ang puno sa sarili nitong estado habang lumilipad ang mga diwata. Habang pauwi ang grupo, sinabi ng mga babae na mapapatawad nila ang mga inkanto sa kanilang kalokohan dahil nagsusumikap silang protektahan ang tanawin. Gayunpaman, hindi sumasang-ayon si mas sa kanila at sinabi na kung talagang gustong protektahan ng mga diwata ang tanawin ng namumulaklak na puno, wala dapat silang gawin. Nagdudulot sila ng kaguluhan upang makaakit ng atensyon, hindi dahil sa mga makulit sila, ngunit dahil gusto nilang akitin ang mga tao upang paglaruan sila ng mga kalokohan. Galit na galit si Irene nang marinig ito at isinumpa ang mga diwata, habang sa wakas ay naunawaan ng kanyang mga kaibigan na alam na ni Kasoma ang tungkol dito, ngunit hindi niya sinabi sa kanya ang totoo dahil natutuwa rin siyang makita siyang niloloko. Nang maglaon, si Irene ay patuloy na nagpapalayas ng mga demonyo habang si Kasoma ay gumaganap bilang kanyang bodyguard ngunit wala siyang masyadong ginagawa patuloy silang nag-aaway gaya ng dati, ngunit nagsimula na silang magkasundo ng sinasama siya ni Kosoma sa mga hapunan tuwing magkasama sila sa isang misyon. Si Irene ay palaging nag-order ng pinakamahal na pagkain sa pinakamahal na restaurant, ngunit si Kosoma ay mayaman, kaya hindi ito nakakaabala sa kanya habang sila ay naghahapunan isang araw, narinig ni Kasoma ang diwata ng hangin na tinatawag siyang contractor, at umalis siya sa hapagkainan, sinabi kay Irene na may mahalagang bagay na dumating. Nahanap niya ang diwata na si Tanya sa mga lansangan, at tinanong siya kung paano niya nalaman ang pagiging contractor nito. Ibinunyag niya na sinabi sa kanya ng pinuno ng kanyang angkan, at hiniling sa kanya na makipag-ugnayan sa contractor dahil siya lamang ang makakatulong sa paghahanap ng ninakaw na kayamanan ng kanilang angkan nakiusap si Tanya kay Kasoman na bawiin ang ng iyon mula sa taong nag-alis nito, or baka maubos ang kanilang buong angkan. Humingi si Kasoman ng gantimpala para sa trabaho, at sinabi ni Tanya na sila ay mga diwata ng hangin, kaya maaaring bigyan niya sila ng libreng pas sa oras na ito dahil nagtatrabaho siya para sa Wind Spirit King. Nainas si Kasoma sa kanya, sinabi sa kanya na kahit na may kontrata siya sa Haring Espiritu, hindi siya magbibigay ng anumang libreng trabaho sa kanila. Nakiusap si Tanya na tulungan sila at inialok ang ginto at mga alahas na mayroon sila sa kanilang tinubo ang bayan bilang kanyang bayad, kaya tinanggap niya ang trabaho. Samantala, sa ibang lugar, pauwi na si Renzo mula sa bahay ng kanyang kaibigan nang may makita siyang magandang babae na nakaupo sa parke. Natulala siya sa boses nito at tumitingin, at naglalakad sa kanya na hindi niya namamalayan binati siya ng dalaga at nakiusap na makipaglaro sa kanya, at hindi mapigilan ni Renzo ang pamumula. Pumayag siya na makipaglaro sa kanya, pero bago iyon ay ipinasuot niya ang jacket niya dahil sa sobrang lamig. Umupo sila sa isang bench kung saan ipinakilala ng dalaga ang sarili bilang si Yumi. Mukhang malungkot siya pero masaya siyang nakikipaglaro kay Renzo. Kapag aalis na sila, sinabi niyang dapat silang tumambay muli, at bigla siyang naging malungkot maya maya lang, huminto ang isang van sa harap nila, at may ilang armadong gwardya na lumabas doon. Tinulak nila si Renzo palayo, at hinawakan ang dalaga habang naghahanda silang dalhin siya. Hinatake ni Renzo ang mga gwardya at pinalaya si Yumi upang makatakas sila, ngunit isang lalaki ang nagpaputok ng bala sa kanyang paanan. Ginamit ni Renzo ang kanyang fire magic para tunawin ang kanyang armas, at sinabihan siya na huwag pakialaman ang pamilya Kanagi. Nagulat ang mga gwardya nang marinig ang pangalang iyon, ngunit pagkatapos ay ibinalita nila na sila ay mula sa pamilya Sowa at hindi rin dapat makipag-away sa kanila si Renzo. Nagulat si Renzo dahil alam niyang ang pamilyang Sowa ang pinakadakilang gumagamit ng Earth Magic na ang kapangyarihan ay maihahambing sa pamilya Kanagi. Sinabihan siya ng mga gwardya na iwan ang babae dahil pag-aari nila ito, at nainas si Renzo dito at sinabihan silang hindi siya pag-aari ng sinuman. Iniisip niya kung dapat ba niyang ipagsapalaran ang isang away sa pagitan ng kanilang mga pamilya, at sa huli ay nagpasya siyang iligtas ang babae at naglagay ng firewall sa paligid ng babae habang sinasabi niya sa mga gwardya na pabayaan siya. Tumakas sila ngunit hindi bago sabihin sa kanya na pagbabayaran niya ito. Nagpasalamat si Yumi kay Renzo, at pagkatapos ay hiniling sa kanya na gawin ang kanyang huling pabor at dalhin siya sa isang lugar na gusto niyang bisitahin. Tinanggap ni Renzo ang kanyang kahilingan at isinama siya, habang nakikipag-ugnayan ang pamilya Sawa kay Joshua tungkol sa pagkuha niya sa kanilang ari-arian. Sinabi ni Joshua kay Irene ang tungkol sa pangyayari, na nabigla nang malaman na may kinuha si Renzo. nag si Joshua sa bata dahil hindi niya sinasagot ang kanyang telepono at baka subukang atakihin siya ng pamilya Sawa. Humingi ng tulong si Joshua sa Special Police Division at sinabihan si Irene na magstandby. Pag-alis ni Irene, tinanong siya nito kung mayroon siyang private or emergency na contact number para kay Kasuma dahil makakatulong siya sa kasong iyon. Sinabi ni Irene na wala siyang dahilan upang magkaroon ng kanyang pribadong numero at umalis sa silid, sa sobrang galit na iniwan niya ang restaurant nang hindi nagbabayad ng bill kanina. Samantala, si Kasuma ay nagbibiyahe kasama ang diwata na si Tanya na direktang nagpadala ng imahe ng kanyang kayamanan sa kanyang ulo tumanggi siyang sabihin sa kanya kung ito ay isang itlog o isang buto, ngunit iniisip ni Kasoman na mahahanap niya ang kayamanan sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa imahe at ang pagkakakilanlan ng salarin. Nagulat siya na ang mga magnanakaw ay walang iba kundi ang pamilya Sora, na kilala bilang pinakamahuhusay na gumagamit ng Earth Magic. Kilala sila ni Kasoma bilang isang walang puso at tusong pamilya na walang karangalan o kahihiyan, at matagal na niyang sinusubukang sirain sila. Sinabi niya na ang pagkakataong ito ay magiging maayos upang salakayin sila, at si Tanya ay natatakot sa kanya. Ngayon, narating ni Kasoma ang base ng pamilya Sowo, at isang lindol ang nagsabi sa kanila na sila ay kumikilos sa ngayon. Inilatag niya ang kanyang hangin upang hanapin ang kayamanan ng diwata, ngunit nalaman niyang wala ito sa kanilang mansyon. Nataranta ka si Tanya nang marinig ito at natatakot na siya ay tatapusin ng kanyang clan chief. Gayunpaman, sinabihan siya ni Kosoman na huminto sa pagkataranta, at sinabi sa kanya na tumutok sa mga boses na nagmumula sa mansyon. Naririnig nila ang mga katulong na nag-uulat sa isang babaeng tinatawag na Sobaki, tungkol sa aksidente kung saan nawala ang kayamanan. Napabalikwas si Kosoman nang marinig ang kanyang pangalan dahil marami na siyang narinig na masasamang chismis tungkol sa babae sa mansyon. Si Sabaaki ay naguutos sa mga katulong ng pamilya Sawa sa ngalan ng kanyang may sakit na ama, at gustong makuha ang kayamanan sa anumang paraan bago ang ingranding seremonya bukas. Matapos marinig ito, napagtanto ni Koso na ang ingranding seremonya na kanilang pinag-uusapan ay ginawa upang pigilan ang pagputok ng bulkan ng Mount Fuji, at sa pagkakaalam niya, ito ay isang kasuklam-suklam na pangyayari. Gustong malaman ni Tanya kung ano ang kinalaman ng kanilang kayamanan sa seremonya. Ngunit bago pa man makapagsalita si Kosoma, nakita siya ni Sobaki at ginamit ang kanyang gravity magic para mahulog siya mula sa bangin. Nagulat si Kosoma dahil hindi dapat makita ng mga gumagamit ng earth magic ang kanyang presensya, habang siya ay lumulutang sa hangin. Binasag ni Kasoma ang kanyang gravity control, at binasag ang salamin ng bubong upang makapasok sa bulwagan kung nasaan si Sabaki at ang kanyang mga bodyguard. Hinatake ng mga bodyguard si Kasoma gamit ang mga matutulis na kristal, ngunit binasag niya silang lahat gamit ang wind magic. Nagulat si Sabaki nang makita siyang gumamit ng mahika ng hangin, at pagkatapos ay biglang bumagsak si Tanya at tumama sa ulo ni Kasoma. Ang pamilya Sowa ay nagulat ng makakita ng isang diwata, at sinamantala ni Kasoma ang pagkakataong ito. Kinuha niya ang walang malay na si Tanya, at nagdeklara ng digmaan sa pamilya Sowa sa ngalan ng mga diwata na ang kayamanan ay ninakaw nila. Kasabay nito, lumipad si Kasoma patungo sa kaligtasan kung saan inihayag niya ang susunod na hakbang ng kanyang plano kay Tanya gusto niyang hintayin na mahanap ng pamilya Sawa ang kayamanan, at kapag naiuwi nila ito sa kanilang bahay, huhulihin niya sila sa akto at ibibigay ang hustisya sa kanila. Tumawa siya na parang wala sa katinoan, iniisip na magiging masaya na durugan ang kanilang pamilya. Habang naghihintay sila ng aksyon, nay si kay Kasoma at hiniling sa kanya na sabihin man lang sa kanya kung bakit kailangan ng pamilya Sawa ang fairy treasure para matigil ang pagputok ng bulkan sinabi niya sa kanya ang kwento ng pinagmula ng seremonya, na nagsimula tatlong daang taon na ang nakalilipas. Sa oras na iyon, isang bulkan ang sumabog ng may malakas na puwersa, at ang enerhiya na inilabas mula dito ay nagsilang ng isang higanteng halimaw na nagdulot ng maraming pagkawasak. Hinarap ito ng pamilya Sawa, at ang kanilang pinuno ay nagtatag ng isang kontrata sa Earth Spirit King. Gamit ang kanyang kapangyarihan, nagawa niyang selyohan ang halimaw. Gayunpaman, ang pamilya ay nasawi pagkatapos na harapin ang isang napakalakas na halimaw, at kahit na ang selyo na inilagay niya dito ay hindi sapat na malakas upang pigilan ito ng tuluyan. Sinabi ni Kosoma na ang selyo ay epektibo lamang sa loob ng 30 taon, at iyon ang dahilan kung bakit ginawa nila ang engranding seremonya upang muling iselyo ang halimaw. Ang seremonya ay nangangailangan ng isang tao mula sa pamilya Sowen na gugulin ang lahat ng kanilang mahika, at puwersa ng buhay upang muling selyohan ang halimaw, at kapag ginawa nila iyon, sila ay masasawi. Ikinasindak ni Tanya ng marinig na isinasakripisyo nila ang kanilang kapamilya, ngunit hindi pa rin maintindihan ang bahagi ng kayamanan ng diwata dito. Samantala, si Renzo ay kasama ni Yumi habang dinadala siya upang makita ang magandang dagat sa kanyang kahilingan humihingi siya ng paumanhin sa ginawa niyang paraan para matupad ang huli niyang kahilingan. Nagtataka si Renzo kung ano ang ibig niyang sabihin doon, ngunit biglang kumapit si Yumi sa kanya, at nakalimutan niya ang lahat ng kanyang mga tanong. Pagkatapos, sumakay sila sa isang train kung saan sinabi ni Yumi kay Renzo na babalik siya sa Pamilya Sowa pagkatapos makita ang karagatan. Tinanong siya ni Renzo kung bakit gusto niyang pumunta sa lugar kung saan siya tinatrato ng masama, at malungkot itong ngumiti habang sinasabi sa kanya na wala na siyang ibang lugar na babalikan. Hindi nagtagal ay umalis sila sa train sa huling istasyon, at nag-enjoy sa kanilang mabilis na date kung saan hiniling ni Renzo si Yumi na pumunta sa pamilya Kanagi kasama niya, kung gusto niya dahil mapoprotektahan nila siya. Umiiling siya habang sinasabi sa kanya na miyembro siya ng pangunahing pamilyang Sower, at pagkatapos ay tinanong siya kung alam niya ang tungkol sa ingranding seremonya na isinasagawa ng kanyang pamilya. Narinig na ito ni Renzo, ngunit bigla niyang napagtanto ang dahilan kung bakit malungkot si Yumi. Siya ay sinadya upang maging isang sakripisyo. Nagagalit si Renzo na isasakripisyo siya ng kanyang pamilya, ngunit sinabi ni Yumi sa kanya na huwag maging masyadong magalit tungkol dito. Sinabi niya na ito ay isang bagay na kailangang gawin dahil kung hindi siya isasakripisyo, ang bulkan ay seisabog at tumatapos sa buhay ng maraming tao. Siya ay kontento na sa kanyang buhay na magiging kapakipakinabang sa lahat at iligtas sila mula sa kapahamakan, ngunit bago iyon, nais niyang gumawa ng ilang masasayang alaala. Sinabi ni Yumi na wala siyang tunay na alaala dahil tila may ibang alaala ang nakatanim sa kanyang utak. Kaya naman gusto niyang makakita ng maraming bagay para sa kanyang sarili upang lumikha ng ilang tunay na alaala, at iyon ang dahilan kung bakit gusto rin niyang makita ang dagat. Naantig si Renzo sa narinig niyang kwento, at nangako kay Yumi na paprotektahan niya ito sa lahat ng bagay. Sinabi niya sa kanya na ihinto ang pagsasabi ng mga bagay na parang gusto na niyang masawi, at tiyak na makakahanap siya ng paraan para pigilan ang pagputok ng bulkan, habang inililigtas din ang kanyang buhay. Masaya si Yumi na marinig ang kanyang mga salita at umaasa na ito ay magkatotoo. Pagkatapos nito, pumunta sila sa dagat, at si Yumi ay talagang nasa sabik na magtampisaw sa dagat. Gusto siyang bigyan ni Renzo ng bonus, kaya ginamit niya ang kanyang fire magic para gumawa ng artificial na paglubog ng araw para sa kanya. Napaiyak siya sa kilos na ito, at sinabing talagang natutuwa siya na nakilala niya ang isang mabait na lalaki na tulad niya. Sa sandaling iyon, dalawang tao mula sa pamilyang Sawa ang pumunta doon at sinabi kay Yumi na kung nakagawa na siya ng magagandang alaala, maaari siyang bumalik sa kanila at gampanan ang kanyang bahagi sa seremonya. Tinawag ni Yumi ang magandang babae na may Ami, at mukhang nagulat si Renzo habang tinanong niya ito kung siya ang kanyang nakatatandang kapatid na babae. Hindi kinukonsinti ni Mayami ang mga salitang iyon at sinabing ayaw niyang makasama ang isang kaawa-awang babae. Nalungkot si Yumi nang marinig ito, at pagkatapos ay hiniling ni Miami kay Renzo na ibalik ang ari-arian ng pamilya Sora. Bago siya makapagbigay ng tugon, ibinalik ni Yumi ang kanyang jacket sa kanya at umalis pagkatapos magpasalamat sa lahat. Pinuntahan niya si Miami, na sumampal sa kanya, at pagkatapos ay kahit na ang kanyang bodyguard ay pinaghahampas ang kaawa-awang babae, inakusahan siyang tumakas upang may sakripisyo si Miami bilang kapalit niya ibinagsak niya ang kanyang ulo sa sahig, at pagkatapos ay inapakan siya. Hindi makaya ni Renzo na makita ito, at sinalakay niya ang lalaki, sinabing hindi niya hahayaan ang isang babae na pinapahirapan sa kanyang harapan. Ipinahayag niya na paprotektahan niya si Yumi, at inutusan ng kanyang kapatid na babae ang bodyguard na harapin si Renzo. Ang tagapaglingkod ay pumunta upang labanan si Renzo at sinabi sa kanya na ang lahat ng nangangailangan ng lupa upang tumayo ay nasa isang dahado estado laban sa mga gumagamit ng Earth Magic. Minamanipula niya ang buhangin upang salakayin si Renzo na maaari lamang umiwas at tumakas. Nakahanap siya ng pansamantalang ginhawa sa pamamagitan ng pagtayo sa isang troso at iniisip kung ano ang dapat niyang gawin ngayon. Nakuha niya ang isang ideya, ngunit bago niya ito maisakatuparan, inatake ng bodyguard ang Truso at nawalan siya ng balanse. Hinutusan ni Renzo ang mga espirito ng apoy upang tulungan siya at ibinalot ang kanyang sarili sa apoy, habang ang bodyguard ay nagtitipon din ng mga espirito ng Earth upang tapusin siya. Gayunpaman, hindi kumikilos ang kanyang mahika, at napagtanto niya na ginamit ni Renzo ang kanyang apoy upang matuno ang buhangin sa ibaba ng kanyang mga paa, upang i-convert ito sa magma na nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ipinahayag ni Renzo na siya na ang aatake ngayon at naglulunsad ng malakas na apoy patungo sa bodyguard na nabigong harangin ito ng kanyang sandwall. Ang bodyguard ay inihaw at bumagsak sa lupa, at lumingon si Renzo kay Miami upang sabihin sa kanya na siya ang susunod. Gayunpaman, sinabihan niya ang kanyang alipin na tumayo, at siya lang ang kanyang bodyguard kaya naghanda siyang lumaban sa kabila ng kanyang mga pinsala. Sa kanyang utos, kinuha ni Miami si Yumi at tinutuya si Renzo na sinasabing mayroon siyang kakaibang panlasa kung mahalin niya ang isang manika na tulad niya. Sinabi niya na si Yumi ay hindi isang tunay na tao dahil siya ay nilikha sa pamamagitan ng pag-clone ng kanyang DNA. Sinabi niya na kahit na ang batang babae ay mukhang 12 years old, siya ay isang buwan pa lamang, at ang kanyang mga alaala ay kinopya rin mula sa kanya. Hindi makapaniwala si Renzo, ngunit sinabi ni Yumi na totoo ito, na siya ay isang clone na nilikha para isakripisyo sa grand ceremony. Napaluhod si Renzo, habang pinoproseso niya ang nakakagulat na plot twist na ito, at inihayag ni Mayami ang isa pang mahirap na balita sa kanya. Sinabi niya na kahit hindi isinakripisyo si Yumi, hindi siya mabubuhay ng higit sa ilang buwan dahil nilikha siya ng walang gaanong paghahanda. Biglang dumating si Irene at tinignan si Renzo na nakaluhod. Tinanong niya si Miami kung ano ang ginawa nila sa kanya, at sumagot siya na hindi nila pisikal na nasaktan ang kanyang pinsan. Pumunta si Irene para tingnan si Renzo, at nakita ni Miami si Detective Carrara, na dumating din sa eksena sinabi niya sa kanya na ihatid ang kanyang mensahe sa pamilya Kanagi, at sabihin sa kanila na hindi sila magsasampa ng kaso para sa mga kalokohang aksyon ng kanilang anak, ngunit dapat silang maging mas maingat sa susunod. Umalis si Miami, ngunit alam ni Carrara na hindi pa natatapos ang gulo ng pamilya Sora. Ang manggugulo na si Kosoma ay naghihintay sa labas ng bahay ng pamilya Sora, at Jen Isang niya ang diwatang natutulog sa kanyang ulo. Sinabi niya sa kanya na dumating na ang target habang bumababa si na Mayami at Yumi sa sasakyan, napansin ni Tanya ang kayamanan ng diwata sa loob ni Yumi. Sinabi niya kay Kasoma na oras na para magtrabaho, at dapat niyang bawiin ang kayamanan kahit na kailangan niyang putulin siya. Gayun Gayunpaman, plano ni Man na umuwi sa ngayon dahil sa halip na kunin ang kayamanan sa madaling araw, gusto niyang bawiin ito sa kalagitnaan mismo ng seremonya upang makita ang nasirang mukha ng pamilya Sowa sa loob ng mansyon, binati ni Miami, ng kanyang clone, at ng kanyang utusan si Sobaki, na nakahinga ng maluwag na natagpuan nila si Yumi. Pinaalis niya ang bodyguard at pagkatapos ay dinala ang dalawang babae sa isang lugar kasama niya. Nakita sila ng bodyguard, at kinaumagahan ay nagpunta siya upang tanungin si Sobaki kung bakit hindi pa bumabalik ang kanyang amo sa kanyang silid. Tinatawanan niya ang walang laman na pagbabante nito, at nagpas siyang gantimpalaan siya para sa kanyang mabangis na katapatan. Dinala niya siya sa santuwaryo ng pamilya Sowa at ipinakita sa kanya ang isang higanteng kristal na haligi sa gitna ng kuwebo. Sinabi ni Sabaki sa bodyguard na tingnang mabuti ang loob ng haligi at gumamit ng cast upang makita si Miami doon. Hinihingi niyang malaman kung bakit siya nakulong, at sinabi sa kanya ni Sabaki na dahil tumakas si Yumi sa huling sandali, hindi magagawa ang mga huling pagsasaayos, at hindi niya makukumpleto ang seremonya. Kaya dapat siyang pahiramin ni may Ami ng kapangyarihan para tapusin ang seremonya. Tiniyak ni Sabaki sa bodyguard na hindi malalagay sa mapanganib na sitwasyon ang kanyang master, ngunit maaring magbago ang mga pangyayari kapag may hamarang sa kanila. Sinabi niya sa kanya ang tungkol kay Kasumad na dumating upang mag ng digmaan sa kanilang pamilya sa ngalan ng mga diwata at sinabi na siya ay may kapangyarihang katumbas ng kanya. Nawasak ang bodyguard dahil napagtanto niyang hindi niya mapoprotektahan si Miami mula sa napakalakas na kaaway, at tinanong siya ni Sabaki kung kailangan niya ng napakalaking kapangyarihan, na makakatulong sa kanya na protektahan ang kanyang mahal na master mula sa anumang bagay sa mundo nag-aalok siya sa kanya ng kapangyarihang kailangan niya, at hindi siya nag-atubiling kunin ito. Pagkatapos nito, pumunta si Sabaki sa kanyang ama, na ginawa niyang bato upang pigilan siya sa pakikialam sa kanyang mga plano. Sinabi niya na hindi niya nais na pigilan siya sa paggawa ng engranding seremonya ngunit hindi siya masaya sa kanyang mga ambisyon. Kinukot siya siya ni Sabaki, na sinasabi na kung gusto niyang pigilan ang kanyang mga ambisyon, maaari sana niyang sinubukang kausapin siya bago subukang tapusin ang kanyang buhay. Gayunpaman, siya ay nabigo ng gusto, at ang pagiging nakulong sa bato ay ang kanyang parusa. Ngayon, sinabi ni Sabaki sa kanya na gagamitin niya kahit si mayami para sa seremonya, at hiniling niya na manood ng manahimik at panuuri ng katapusan ng Pamilya Sour sa kanyang sariling mga mata. Bumabasi sa baki mula sa kuwebo sa tabi ng kristal na haligi, iniisip na ngayong gabi ay matutupad ang kanyang ambisyon. Samantala, sa sambahayan ng kanagi, si Joshua ay nakatanggap ng tawag mula sa pamilya Sower, na nagsasabi sa kanya na huwag hayaang muling makagambala ang kanyang mga miyembro ng pamilya sa kanilang seremonya. Katatapos lang ng tawag, pumunta si Irene sa kwarto niya, at sinabi ni Joshua na nakausap niya si Renzo kanina at sobrang depressed pa rin siya sa nangyari sa dalaga. Gayunpaman, alam niyang wala silang karapatan na makialam sa isang engranding seremonya na isinasagawa ng pamilya Sawa, at sinabihan silang huwag madala sa kanilang mga emosyon. Sumang-ayon siya at sinabi na hindi siya gagawa ng anumang bagay na walang ingat, at pagkatapos ay pumunta siya kay Renzo na nakaupong nalulumbay malapit sa isang lawa. Itinulak niya siya sa lawa nang hindi ito tumugon sa kanyang tawag, at tinanong siya kung bakit niya iniwan ang babae. Hindi sigurado si Renzo kung ano ang ibig niyang sabihin, at sinabi ni Irene sa kanya na nang kinuha siya ng pamilya Sower, nakaupo siya doon na natalo at wala siyang ginawa para pigilan sila. Sumagot si Renzo na hindi niya alam kung ano ang gagawin dahil si Yumi ay isang clone na partikular na ginawa upang pasanin ang pasanin ng seremonya. Sinabi sa kanya ni Irene na hindi mahalaga iyon dahil naging magkaibigan na sila, at dapat niyang gawin ang lahat para matulungan ang kanyang kaibigan. Si Renzo ay malalim na nag-iisip tungkol sa kanyang mga salita, at may panloob na monologo na iniisip kung ano ang dapat niyang gawin. Pakiramdam niya ay dapat niyang hayaan ang kanyang kaibigan na isakripisyo upang pigilan ang pagputok ng bulkan, ngunit pagkatapos ay nagsimula siyang umiyak ng mapagtanto niya ang kanyang tunay na damdamin. Gusto niyang makita muli si Yumi, at humingi ng tawad dito dahil sa pag nito sa kanya kanina, at iyon ang gustong marinig ni Irene. Sinabi niya kay Renzo na dapat silang pumunta at mabilis na pumuslit sa bahay ng Sower, ngunit para lamang humingi ng tawag kay Yumi at wala ng iba pa. Gayunpaman, hindi nila alam na handa na si Yumi para sa seremonya. Inihatid siya ng mga gwardya sa kuweba kung saan siya hinihintay ni Sabaki. Tinutuya siya ni Sabaki tungkol sa pag-iiwan ng kanyang kasintahan, at kahit na sinasabi niya sa kanya na huwag pansinin ito, patuloy niyang pinag-uusapan ito. Sinabi sa kanya ni Sabaki na ang mga tao ay mga walang modo na nilalang na maaaring masyadong madala ng kanilang mga emosyon. Biglang dumating ang ilang mga bodyguard upang sabihin sa kanya ang tungkol sa dalawang salamangkero ng apoy na nanghihimasok, at agad na napagtanto ni Yumi na si Renzo ay dumating para sa kanya. Sa labas, inaatake ni Irene ang mga lingkod ng pamilya sawad dahil nahanap nila ito at unang inatake. Pinaalalahanan siya ni Renzo na nagsasalita siya tungkol sa pagpuslit ng Tommy Hack ngunit sinabi ni Irene na wala na silang magagawa ngayon. Biglang inatake sila ng mga bodyguard gamit ang mga tipak ng bato, at sinabi ni Renzo sa kanila na wala siya rito upang makialam sa kanilang seremonya, at aalis pagkatapos makita si Yumi. Gayunpaman, si Irene ay hindi masyadong matyaga, at inatake niya ang mga lalaki, na nagbukas ng paraan upang magpatuloy biglang bumagsak ang isang batong golem mula sa langit, at hamarang sa kanilang daraanan. Inatake siya ni Irene gamit ang kanyang fire magic, ngunit wala itong pinsala sa kanya. Ang huling sinabi ng golem na ang gayong mga mahinang pag-atake ay walang magagawa sa kanya ngayon, at nakilala ni Renzo ang boses ng lingkod na kanyang nakalaban. Ang golem ay naglunsad ng mga rock attack sa mga nanghihimasok, ngunit sinunog ito ni Irene gamit ang kanyang flame sword sinabihan niya si Renzo na magpatuloy at makipagkita sa kanyang kasintahan, habang hinaharap niya ang malaking golem. Hindi siya sigurado, pero habang inuutusan siya nito, tumakbo na si Renzo. Ang golem ay hindi hinahayaang makaalis siya, at nagpakita ng dagdag na kamay mula sa lupa upang makuha siya. Nagmamadali si Irene upang iligtas siya at hinampes ang kamay ng golem gamit ang kanyang apoy na espada, ngunit wala siyang nagawa, at itinaboy lang siya ng golem siya ay nagtataka kung bakit ang kanyang apoy na espada ay hindi gumagana sa golem, at sinabi niya sa kanya na ito ay walang silbi sa kanyang matigas na katawan. Hinawakan niya si Renzo sa kanyang kamay, at pinagbantaan na dudurugin siya kung sino man sa kanila ang manggahes na kumilos. Nasasaktan si Renzo at nagtanong sa golem kung kailan siya naging sobrang sama. Ang golem ay nagsasabi sa kanya na ang form na ito ay isang resulta ng pagkakaroon ng napakalaking kapangyarihan, na kailangan niya upang protektahan ang kanyang master. Ipinaliwanag niya na ang buhay ni Miami ay nasa panganib kung sino man ang makagambala sa seremonya, kaya siya ay naging makapangyarihan sa pagsunod sa lihim na pamamaraan ni Sobaki at itinapon ang kanyang sangkatauhan upang iligtas ang kanyang master. Si Renzo ay nagsimulang pawisan dahil hindi siya makapumigla sa pagkakahawak nito, ngunit pagkatapos ay nakahanap siya ng paraan upang kumbensihin siya na siya ay gumagawa ng mga bagay na mali. Sinasabi niya na kung masawi siya habang pinuprotektahan ang kanyang master, malulungkot siya. Ngunit ang golem ay hindi gustong marinig ang kanyang panayam at sinusubukang ihampad siya sa lupa sa kabutihang palad, dumating si Kasoma sa pinangyarihan noon, at pinutol niya ang mga braso at katawan ng golem upang iligtas ang kanyang kapatid. Nagulat si Irene nang makita siya, at tinanong siya kung bakit siya nandito. Nagpapakita si Tanya mula sa likuran niya at nagsimulang magsabi na inupahan niya siya. Sa ngayon, pinipigilan siya ni Kasoma na ibunyag ang katotohanan at sinabing ito ay isang mahabang kwento. Pinayuhan din niya sina Irene at Renzo na magingat dahil hindi pa tapos ang golem. Ang mga bahagi ng katawan nito ay gumagapang patungo sa isa't isa at agad na nagsasama. Tinanong ni Kasoma kung ano ang nangyayari dito. Sinabi sa kanya ni Renzo ang tungkol sa golem na nagsakripisyo ng kanyang katawan para protektahan ang kanyang master. Naiinis si Kasoman ng marinig ito dahil alam niyang isang lumang kaugalian ito ng pamilya Sawa, ang magsakripisyo ng isang bagay para protektahan ang isa pa. Sa paggising ng golem, naalala niya ang sandaling nilapitan siya ni Mayami nang wala sa oras. Sinabi niya sa kanya na managot dahil siya ang kanyang unang bodyguard. Wala siyang naintindihan hanggang sa sinabi sa kanya ni Mayami na siya ay isasakripisyo para maiwasan ang pagputok ng bulkan. Kaya naman kailangan niya ng taong magmamahal sa kanya sa tabi niya hanggang sa huli. Nang araw na iyon ay isinumpi niya ang kanyang walang hanggang katapatan sa kanya, at nagpa siya na gamitin ang kanyang buhay upang protektahan siya mula sa anumang banta. Bumangon siya, sinabihan si Cosoma at ang kanyang mga kaibigan na hindi nila siya matatalo, at hindi niya hahayaang makalusot sila. Tinanong ni Irene si Kosoma kung ano ang dapat nilang gawin, at naisip niya na ang paghihiwalay sa kanya mula sa lupa ay dapat magpahina sa kanyang regenerative powers. Biglang tinanong ni Renzo ang kanyang kapatid kung iaalay nito ang kanyang buhay para iligtas siya. Sumagot si Kosoma na kahit iligtas niya siya, walang saysay kung masawi siya. Sinabi niya na dapat silang lahat ay mabuhay at mamuhay ng maligaya magpakailanman, at iyon ang sagot na hinihintay ni Renzo naglalakad siya sa golem na determinadong hawakan ang sitwasyong ito ng mag-isa. Sinabi sa kanya ni Renzo na ang kanilang pamilya ay masyadong nahumaling sa ideya, na ang pagsasakripisyo ng isang bagay ay mahalaga upang maprotektahan ang mahalaga sa kanila. Ipinahayag niya na ito ay maling paraan ng pag-iisip, at ang bawat isa ay dapat mamuhay ng masaya sa isa't isa. Sinabi sa kanya ng golem na wala silang pagpipilian dahil ang kanilang kapalaran ay nakatali sa pagpigil sa pagputok ng bulkan. Iniisip ni Renzo na ang tunay na kaaway na kailangan nilang talunin ay ang bulkan na halimaw, ngunit ang golem ay nainas na sa kanyang mga sinasabi at inatake siya ng isang higanteng earthwave. Si Renzo ay gumanti ng apoy na tumatagos sa earthwave at tumama sa golem, habang ang earthwave ay lumalapit pa rin sa kanya. Tinatangay ito ni Koso magamit ang kanyang malakas na hangin, at sinabihan si Irene na panuurin ng mabuti ang ginawa ng kanyang kapatid. Ang golem ay umuungal sa sakit habang sinusunog ito ng apoy ni Renzo, at ang katawan nito ay nagsimulang maghiwa-hiwalay hanggang sa tuluyan itong masira, at ang golem ay napalaya mula sa kanyang rock armor. Nagulat si Irene dahil kahit ang kanyang flame sword ay hindi makapinsala sa golem, at sinabi sa kanya ni Kosoma na, hindi katulad niya, pinuntirian ni Renzo ang mga parte na nagpabago sa lalaki sa isang golem nang hindi siya sinasaktan. Nagulat si Irene na nagagamit ni Renzo ang mga ganoong high-level na diskarte na kahit siya ay hindi magamit. Pagkatapos nito, sinabi ni Renzo kay Kasoma na napagtanto niya na ang tunay na kaaway na dapat nilang talunin ay ang halimaw na nakulong sa loob ng bulkan. Tutol si Irene sa ideya, ngunit natutuwa si Kasoma at sinabing tiyak na haharapin siya ng kanyang kapatid. Habang sila ay nag-aaway, isang higanteng bato ang lumilipad patungo sa kanila. Iniwasan nila ito, at inilabas ni Irene ang kanyang apoy na espada upang salakayin si Sobaki na nagpadala ng malaking bato patungo sa kanila. Gayunpaman, ang kanyang bowl ang apoy ay hindi man lang gumalos sa kanya at bumagsak sa lupa. Bumaba siya mula sa langit, at tinawag ang bodyguard na kaawa-awa sa pagkatalo sa kabila ng pagbabahagi ng kanyang kapangyarihan. Pagkatapos nito, lumingon siya kay Kasoma na nagtanong sa kanya kung nakuha niya ang kapangyarihang kontrolin ang gravity mula sa halimaw. Binigyan siya ni Sabaki ng buong marka sa kanyang pag-obserbo at sinabing hiniram niya ang kapangyarihan mula sa dakilang halimaw na pinananatiling seliado ng kanyang pamilya. Parehong napagtanto ni Renzo at Kasoma na siya ang huling boss sa round na ito, at naghahanda silang labanan siya. Gayunpaman, gusto ni Kasoman na kausapin muna ni Renzo ang kanyang kasintahan at pinalipad siya sa kanyang lokasyon. Dinala siya ng hangin sa mansyon at sa iba't ibang pintuan papunta sa kuweba kung saan handang isagawa ni Yumi ang seremonya. Si Renzo ay bumagsak sa lupa na nagtataka kung bakit siya pinaalis ng kanyang kapatid, ngunit pagkatapos ay nakita niya si Yumi sa harap niya at napagtanto na nahanap niya ito ng maaga gamit ang mahika ng hangin pareho silang masaya na makita ang isa't isa, ngunit ang mga gwardya ay nakatayo sa harap niya at tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Kumpiyansa na idineklara ni Renzo na noong una ay narito lamang siya para makita ang kanyang kasintahan sa huling pagkakataon, at humingi ng tawad sa pagpapabe sa kanya kahapon. Ngunit ngayon ay napagtanto niya na hindi iyon sapat, at ngayon ay nais niyang iligtas siya at si Miami kasama niya ipinahayag ni Renzo na hindi niya hahayaang may masawi, at sama-sama silang lalaban para talunin ang halimaw. Sinabi ng mga gwardya na hindi iyon posible, at nagbanta silang papaalisin si Renzo sa pamamagitan ng puwersa. Ngunit habang sinasabi niya sa kanila na dalawang beses na niyang natalo ang bodyguard ni Miami, napagtanto nilang hindi nila siya mahaharap. Tumakas sila, naiwan si Renzo kasama si Yumi. Sinabi ni Renzo sa kanya na matatalo nila ang halimaw at walang isasakripisyo, pero hindi pa handang maniwala si Yumi. Pakiramdam niya ay sasabog se ang bulkan kung hindi siya isinakripisyo, ngunit tiniyak sa kanya ni Renzo na dapat may ibang paraan para harapin ang problemang ito. Naantig si Yumi at tinanong niya si Renzo kung bakit handa itong gumawa ng ganang bagay para sa kanya gayong nakatakdang masawi siya sa lalong madaling panahon kahit na hindi siya isinakripisyo sinabi sa kanya ni Renzo na kung ang kanyang buhay ay maikli, kailangan nilang pahalagahan ito ng higit pa, at ipinangako niyang tutuperin niya ang lahat ng kanyang mga pangarap kung sasama siya sa kanya. Ang kanyang katiyakan ay nagpaantig kay Yumi, na nagsasabing gusto niyang mabuhay ng mahaba at masayang mabuhay kasama niya. Habang sila ay romantikong nakatitig sa mga mata ng isa't isa, pumunta doon si Kasoma at ipinakilala ang kanyang sarili sa kasintahan ng kanyang kapatid tinanong siya ni Renzo kung nasaan si Irene, at nalaman niyang ginamit siya ni Kasoma bilang decoy para maging abala si Sabaki. Si Renzo ay hindi masyadong masaya tungkol dito, ngunit sinabi sa kanya ni Kasoma na magmadali sa labas dahil kailangan nila ang kanyang tulong sa pagtalo sa halimaw. Bago sila umalis, hiniling ni Renzo kay Kasoma na palayain si Miami mula sa kristal. Hinihiwa niya ang isang bahagi ng kristal, pinalaya si Miami, at hinawakan siya bago ito bumagsak sa lupa. Gayun pa hindi niya alam na ang kristal na haligi ay sumusuporta sa kwebo na kanilang kinaroroonan, at ngayong nawasak na ito, nagsimulang gumuho ang kwebo. Nakaharang din ang labasan, kaya nagpa siya si Kosoma na lumampas sa bubong para makatakas. Ginagamit niya ang kanyang malakas na wind drill para magbukas ng butas sa labas, at dinadala niya ang lahat sinimula ni Kasoma na hanapin si Irene at nakita niya ang lugar kung saan siya nakikipag-away kay Sabaki. Napagpasyahan niyang puntahan siya kaagad, ngunit pagkatapos ay isang matanda at mahinang boses ang nakakuha ng kanyang atensyon. Agad na bumaba si Kasoma nang makakita siya ng kakaibang hugis na bato, at sinabi ni Yumi na siya ang pinuno ng pamilya Sora. Nais niyang malaman kung ano ang nangyayari dito, ngunit hinihiling lamang sa kanya ng natakot na lalaki na pigilan si Sobaki bago masawi. Sa kabilang banda, si Sobaki ay nakikipaglaban kay Irene, na gumagamit ng kanyang fire magic sa kanya. Ngunit ang gravity magic ni Sobaki ay sumisipsip ng lahat ng kanyang mga pag-atake, at pagkatapos ay pinapasabog ito upang mapanatili siya sa malayo. Sinabi niya kay Irene na kahit ang makapangyarihang pamilyang Kanagi ay walang halaga sa harap ng kapangyarihan ng bulkan na Halimaw. Naalala ni Sabaki kung paano siya isinilang na walang kapangyarihang gumamit ng earth magic. Iyon ang dahilan kung bakit siya naghangad ng dakilang kapangyarihan at sa lalong madaling panahon ay makukuha niya ang lahat sa kanyang sarili patuloy niyang inaatake si Irene gamit ang kanyang gravity magic, at kahit paano niya subukang mag-counter-attack, nananatiling nakatayo si Irene laban sa kanya. Sa kabutihang palad, sa lalong madaling panahon ay nakaisip si Irene ng isang paraan upang ihinto ang pagkatalo laban kay Sabaki. Gumagamit siya ng malawak na flame magic laban sa kanyang mga gravity sphere na lumiliit at naglalaho pagkatapos masunog ng matinding apoy kahit na siya ay kumikilos ng may kumpiyansa, alam ni Irene na hindi siya magtatagal sa ganitong bilis at nagtataka kung kailan babalik si Kasoma. Pagkatapos ng ilang sandali, dumating doon si Kasoma kasama ang buong gang. Galit na galit si Irene na muli niya itong iniwan at sinipa siya, ngunit madali niya itong hinarangan at sinabing may tiwala kasi siya sa kanya. Namula si Irene at umatras, ngunit pagkatapos ay nakita niyang nailigtas ni Renzo ang kanyang kasintahan at niyakap siya. Habang nag-uusap sila, napansin ni Kasoma ang isang sorpresang ang pag-atake na nagmumula sa likuran at gumamit ng windblade upang maputol ang gravity sphere. Ipinahayag ni Kasoma na ngayon ay hindi na siya maaaring magsagawa ng engranding seremonya dahil parehong napalaya si Nayumi at Miami. Ngunit si Sabaki ay naninindagan sa pagsasagawa ng seremonya, at sinabi na babawiin niya sila sa pamamagitan ng puwersa. Sinabi niya na tungkulin ng pamilyang Sowen na selyohan ang halimaw. Sinabihan siya ni Kasoma na ihinto ang pagsisinungaling, at hiniling sa kanya na aminin na gusto lang niyang nakawin ang buong kapangyarihan ng halimaw. Nagulat si Sabaki ng sabihin sa kanya ni Kasoma na sinabi ito ng kanyang ama bago siya nasawi. Sinabi ni Irene na imposibleng hawakan ng isang tao ang kapangyarihang lumalabas sa bulkan na halimaw. Sumagot si Kasoma na ang seremonya ay gagawing posible para kay Sabaki na mahawakan ang kapangyarihan. Tinanong ni Irene kung bakit kailangan niya ng napakaraming kapangyarihan, at sinabi ni Kosoman na siya rin ay isang kabiguan sa isang pamilya ng mga gumagamit ng mahika, tulad niya. Kinausap siya ni Sabaki, tinanong kung ano ang alam niya tungkol sa malupit na buhay na naranasan ito. Sumagot si Kosoman na wala siyang pakialam, at sinabi sa kanya na nawawala sa kanyang paningin ang pinakamahalagang bagay. Ipinaalala niya sa kanya na naging bato ang bodyguard ng makuha niya ang kapangyarihan ng halimaw, ngunit mukha pa rin itong normal na tao. Hindi naiintindihan ni Sobaki kung ano ang sinasabi niya, at ipinaliwanag ni Kosoma na ang halimaw ay dapat na nagbigay sa kanya ng bahagi ng kanyang kapangyarihan tulad ng siya ay ipinanganak. Iyon ang dahilan kung bakit hindi niya magagamit ang earth magic, at ginagamit siya ng halimaw bilang isang medium para ito ay muling mabuhay. Si Sabaki ay nabigla at sinabing hindi posible na kontrolin ng halimaw ang kanyang buhay. Upang mapalaya, tinanong niya kung paano makokontrol ang halimaw, na nakakulong sa kadiliman ng mundo, ang kanyang buhay. Napagtanto ni Kasoma ang isang bagay mula sa kanyang mga salita, at tinanong siya kung ang halimaw ay nakulong sa loob ng kuwebo na may isang kristal na haligi sa anumang pagkakataon. Kinumpirma ito ni Sabaki, napagtanto niya na malaki ang gulong ginawa niya niyugyug siya ni Irene at hiniling sa kanya na ipaalam sa kanya ang balita, at kinakabahan niyang sinabi na sinira niya ang kristal at lumikha ng isang malaking butas habang tumatakas mula sa kweba. Nataranta si Sobaki nang marinig ito, dahil ang ibig sabihin nito ay hamina na ang selyo sa halimaw at hindi na naayos. At pagkatapos biglang, ang lupa ay nagsimulang dumagundong habang ang isang pulang aura ay sumasakop sa bulkan ang pulang enerhiya ay tumutuon sa nawasak na kuweba, at isang higanteng haligi ng lava ang bumubulusok mula rito. Nararamdaman ito ni Sobaki sa kanyang mga buto nang ilabas ang bulkan na halimaw, at siya ay bumagsak sa lupa habang umiiyak sa sakit. Ang higanteng parang pagong na halimaw ay umuungal habang ito ay umuusbong mula sa lupa, na tinatawag na muli ang kapangyarihang ibinigay nito kay Sobaki at nakompleto ang sarili nito. Sinabi ni Kasoman na kailangan nilang sirain ang halimaw bago ito makaalis sa lugar na ito, at lahat ay sumusunod sa kanya upang lumaban. Sasamahan na rin siya ni Renzo pero hinawakan ni Yumi ang kamay niya dahil nag-aalala ito sa kanya. Tiniyak niya sa kanya na tiyak na babalik siya, at mabubuhay sila ng maligaya magpakailanman. Siya ay sumama kay Kasoma na lumipad kasama si Irene patungo sa halimaw. Hinampas ni Renzo ang halimaw gamit ang kanyang apoy, at pagkatapos ay gumamit si Kasoman ng isang malakas na talim ng hangin upang wasakin ito, ngunit ang parehong pag-atake ay walang silbi. Sinenya sa ni Kasoma si Irene, na gumagamit ng full power blast mula sa kanyang flame sword, ngunit ang halimaw ay nilihis kahit na iyon at itinaboy siya palayo. Nakuha siya ni Kasoma bago siya mahulog sa lava floor, at habang tinutuya niya siya tungkol sa pagiging mahina, naghahanda ang halimaw na maglunsad ng pag-atake sa kanya. Halos hindi sila makaalis habang ang halimaw ay bumubuga ng apoy at inaatake ang buong lugar sa harap nito. Habang nag-aalala si Yumi na makita si Renzo sa laban, nagising si Sabaki, at sa kanyang galit, sinimulan niyang gamitin ang earth magic ng hindi namamalayan. Galit na galit siya sa halimaw na kinuha ang lahat sa kanya, at nagutos sa mga Earth Spirit na bigyan siya ng kapangyarihan. Sa kabilang banda, si Kosoma at ang kanyang pamilya ay patuloy na umaatake sa halimaw, at sa lalong madaling panahon na pagtanto niya na ang kanilang mga pag-atake ay hindi man lang kumukonekta sa halimaw, na ginagamit ang kanyang napakalaking espiritual na kapangyarihan bilang isang hadlang upang ilihis ang kanilang mga pag-atake. Sinabihan siya ni Irene na pumasok sa contractor mode, ngunit pakiramdam niya ay masyadong delikado na gamitin ang kapangyarihang iyon dahil magagamit niya lamang ito sa loob ng limang minuto, at siya ay magiging mahina pagkatapos. Pagkatapos nito, nais ni kasuma na magkaroon ng paraan upang pahinay ng depensa ng halimaw kahit isang minuto, at ang kanyang wish ay nasagot habang ang mga batong spike ay lumalabas mula sa lupa at hinihigpitan ang halimaw. Inilalabas ni Sabaki ang kanyang galit sa halimaw na Samair sa kanyang buhay, at ngayong wala na siya sa kanyang kapangyarihan, magagamit na niya ang kanyang Earth Magic. Gayun pa ang kanyang mga spike ay nabasag habang pinipigilan nito ang hayop, at wala siyang magawa kundi ang sampain siya. Inaatake siya ng halimaw gamit ang kanyang Gravity Power, at si Sabaki ay naglaho ng hindi nagiiwan ng bakas walang pag-aaksaya ng sandali, naglunsad si Renzo ng sunod-sunod na pag-atake sa halimaw, at inapakan nito ang lupa upang mapalipad siya. Nasalo siya ni Kosoma at dinala siya sa mas mataas na posisyon kung saan patuloy niyang inaatake ang halimaw. Nakikita ni Yumi ang lahat at napagtanto niya na hindi sila maaaring manalo sa paraan na ito umaaling sa kanyang isipan ang mga salita ni Renzo na humihiling sa kanya na gugulin ang kanyang buong buhay kasama niya, at nagpasya siyang ayalay ang kanyang buhay sa kanya. Sinimulan niya ang ingranding seremonya, at ang maningning na kinang na kanyang inilabas ay nagpapahina sa kapangyarihan ng halimaw. Napagtanto ni Renzo ang kanyang ginagawa, at sinabihan siyang huminto dahil masasawi siya kapag natapos niya ang seremonya. Sinabi ni Kasoma na ang isang tao ang pinaka nakakaalam ng katotohanan, ngunit sa kabila ng panganib, pinili niyang lumaban para makasama niya ito. Tinanong siya ni Kasoma kung ano ang gagawin niya para makasama siya, at ipinahayag ni Renzo na agad niyang tatapusin ang halimaw. Hiniling niya kay Kasoma at Irene na ipahiram sa kanya ang kanilang kapangyarihan, at hinihintay lang nila iyon binuksan ni Kasoma ang gate ng espirito at isinaaktibo ang kapangyarihan ng contractor, lumilipad siya ng mataas at gumamit ng malakas na hangin para buhatin ng halimaw ng mataas sa langit na inilantad ang mahina nitong Chan. Tumungo si na Irene at Renzo patungo dito, at pinagsama nila ang kanilang kapangyarihan para maglunsad ng fire slash na lumilikha ng butas sa halimaw sigurado si Kosoma na malapit na ang tagumpay, at nagpadala siya ng buhawi sa loob ng butas para tuluyang sirain ang halimaw. Ang halimaw ay sumabog, at si Renzo ay bumagsak sa lupa. Sinabi niya na nanalo na sila, ngunit sa pagtalikod niya, nakita niyang walang malay si Yumi. Tumakbo siya papunta sa kanya kasama si Nakosoma at Irene na nagbabantay sa kanya, at gustong tulungan ni Irene si Renzo. Gayunpaman, pinigilan siya ni Kasoma at sinabi sa kanya na hindi niya na kailangan siyang puntahan. Pagkatapos ay ipinaliwanag niya na walang kahulugan na ang isang labing dalawang taong gulang na clone ay maaaring malikha sa loob lamang ng isang buwan. Iniisip niya na ang sekreto sa likod nito ay ang ginawa ng kanyang ama sa sandaling ito sumama sa kanila ang diwatang si Tanya, at sinabing ninakaw ng nasawi na pinuno ng pamilya Sowa ang kayamanan ng mga diwata, na siyang itlog na nagsilang sa kanilang bagong hepe. Ipinaliwanag ni Kasoma na malamang na ginamit ng lalaki ang itlog ng diwata upang palakasin ang paglaki ni Yumi, at dahil siya ay ginawa sa ganoong pagmamadali, malinaw kung ano ang mangyayari sa kanyang katawan kapag ginamit niya ang kanyang kapangyarihan. Galit na galit si Irene, at tinanong si Kasoma kung bakit hindi niya ito pinigilan sa paggamit ng kanyang kapangyarihan nang alam niya ang kanyang kapalaran, at sumagot siya na kung gagawin niya iyon, lahat sila ay wala na ngayon. Tinanong siya ni Irene kung ano ang kanilang ipinaglalaban kung hindi ang buhay ni Yumi, at tinanong si Kasoma kung wala siyang magagawa bilang isang contractor Humingi ng tawad si Kusoma, at si Irene naman ay sumando sa kanya habang nagsasabi rin siya ng paumanhin sa pag-asa ng lahat ng bagay sa kanya. Tinapik ni Kusoma ang kanyang ulo, sinabing pareho silang mahina para iligtas ang babae sa pagkakataong ito, at dapat silang lumakas para protektahan ang susunod na nangangailangan. Samantala, pinuntahan ni Renzo si Yumi na nagsasabing hindi niya maramdaman na mabubuhay pa siya ngayon. Hiniling ni Renzo sa kanya na ihinto ang pagiging negatibo, at sinisikap na bigyan siya ng maling pag-asa na mabubuhay siya. Gayun pa alam ni Yumi na hindi siya nakatakdang mabuhay ng matagal, kaya masaya siya na nagawa niya ang mga bagay-bagay sa kanyang buhay. Nagising din si Mayami at humingi ng paumanhin sa hindi magandang pakikitungo sa kanya, at pagkatapos ay biglang naglalaho ang katawan ni Yumi. Iniiyakan siya ni Renzo, ngunit sinabi ni Yumi sa kanya na paalisin siya ng may ngiti. Yumosi si Renzo at ngumiti siya na may kasamang mga luha, habang sinasabi niya dito na mahal niya siya. Ibinubulong niya na mahal din siya nito sa kanyang tenga at pagkatapos ay nagiging buhangin. Dumating doon si Nakasoma at Irene nang siya ay naglalaho, at ang fairy egg ay nahulog mula sa kanyang labi. Si Renzo ay umiiyak ng husto, at kahit na matapos ang mahabang panahon, hindi pa siya tapos mag-move on sa kanyang unang pag-ibig. Nakaupo siya sa tabi ng dalampasigan, habang iniisip kung paano niya sana nailigtas si Yumi nang lumapit si Kasoma sa kanya at sinabing masaya ang babae sa sarili niyang paraan. Sinabi niya na dahil nakilala niya siya, naging tamang tao si Yumi sa maikling panahon, at iyon ay isang kahangahangang bagay. Dumating doon si Irene, at tinawag silang muli para sa higit pang adventures na dapat nilang pagdaanan ng magkasama.